po munang ipalakpak po ng malakas ang ating pong mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang gawain po, amen, ng ating pong dakilang Diyos, Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay magsisimula na po. Kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda, mga minamahal. Amen. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang gabi po sa ating sa lahat po mga minamahal, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, at atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida D.N., Time Prophet of a Loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, mga minamahal, ating pong Friday overnight worship, tayo po pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat muli, tayo po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito, mga minamahal. Amen. Patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, privilege ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. May kalayaan, amen, sa pagpupuri, sa pagpapasalamat, sa pagsamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sinasabi po, mga minamahal, amen, aklat na mga awit, kabanatay 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mga glingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Tayo po ay mga galak ng labis na galak, mga minamahal. Amen. Sapagkat nalalapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't wala pong na dapat ikalungkot ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Malapit na po ang pagbabalik, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kung meron po tayong mga problema, mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po ay magpupuri, mga minamahal. Amen. Tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung meron tayong mga problema, mga karamdaman, amen, tayo po ay nasa pagsubok, mga minamahal. Amen. Tayo po, sinasabi ng ating pong beloved parents in the Lord, kailangan po nating unahin ang kalooban, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po ang kalooban ng ating dakilang Diyos? Ang patuloy, mga minamahal, na magpuri, amen, sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Amen. Sa pagpupuri, may kapangyarihan po, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan po, mga minamahal. Tulad ng isang puno, mga minamahal. Amen. Kapag hinampas ng malakas na hangin, nalalaglag po yung mga tuyong dahon po, mga minamahal. Amen. Yung mga tuyong dahon po, mga minamahal, yan po yung mga problema, yan po yung mga karamdaman, yan po yung mga pagsubok, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo po ay nagpupuri, mga minamahal, amen, hinahampas ng ating dakilang Diyos lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Hinahampas ng ating dakilang Diyos mga problema, yung ating pong mga sulirani, mga pagsumok, mga minamahal. Amen. Tanggal yan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay talagang kailangan masigla sa pagpupuri. Amen. Sinabi nga po ng banal na kasulatan, mga minamahal, na tayo po ay magpuri. Amen. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong pag-iisip, ng buong lakas, mga minamahal. Amen. Kahit wag lulutay-lutay, mga minamahal. Amen. Ating gamitin po, mga minamahal, yung ating pong mga katawan, mga minamahal, ating mga kamay, ipalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong mga bibig, umawit po, mga minamahal, sumigaw ng may kagalakan, mga minamahal. Amen. Kailangan po malakas po upang tumakas yung mga masasamang espiritu, mga minamahal. Amen. Mga problema,
mga karamdaman, mga minamahal, kailangan po malakas, mga minamahal, ang pagsigaw, hindi po yung mahina. Kung mahina tayo magpuri, mga minamahal, hindi po tatakas ang mga problema, mga karamdaman, mananatili po dyan, mga minamahal. Amen? Kahit kailangan po, mga minamahal, tayo po yung magpuri. Amen? Ito po, mga minamahal, ay lubos na kinalulugdan ng ating pong pinakamamalapeng. Sa langit, walang humpay, hindi tumitigil sa pagpupuri ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya dito pa lamang sa lupa, tayo na po'y tinuturuan kung paano po magpuri ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kung hindi tayo marunong magpuri, hindi tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po ibigay natin, amen, ibigay natin yung buong lakas natin sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Huwag po nating alalahanin ang araw ng bukas, mga minamahal, amen. Yung sinasabi ng iba, pupuyat tayo, manghihina tayo, hindi po totoo yan, mga minamahal, amen. Kung tayo po ay seryoso sa pagpupuri, amen, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, yung ating kahinaan, mga minamahal, yung nanghihinang katawan, mga minamahal, palalakasin muli ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sapagkat saan ba nanggagaling lahat, mga minamahal, kundi sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Siya ang nagpupuno sa lahat ng bagay po, mga minamahal, amen. At sinasabi, ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, buong pag-iisip, at ng buong lakas, amen. Kailangan maaga po ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, hindi po nagpapalit upang maka-join pa sila po, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, amen. At sinasabi ng banal na kasulatan, wag na wag po tayong umabsent, mga minamahal, sapagkat malapit na nga po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating pinaghahandaan, mga minamahal, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na kailangan po tayo po ay masumpungan, mga minamahal, na walang kulubot, walang mansa, mga minamahal, walang kapintasan sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kailan po ba tayo nagiging perpekto sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Sa tuwing araw po na tayo nagkakatipon, amen, araw ng gawain, mga minamahal, amen, na tayo po, mga minamahal, ay pinagpapalang lubos ng ating dakilang Diyos sa sama-sama, sa pagkakaisang pagpupuri, nakakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos, kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. At sa bagay na ito, tayo po'y nililinis ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't mga minamahal, magsikap po ang lahat, mga minamahal, amen, na maramdaman, amen, ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi po tayo naparito, mga minamahal, upang magpa-check lamang po ng attendance. Kailangan po, mga minamahal, talagang sikapin natin, mga minamahal, amen, maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, amen. At bago po tayo magpuri po, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating pong itaas ating mga kamay, sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin ang patnubay at gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpaalan ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Will Estrada Almeda, maraming pong salamat muli, Malapeng Isus, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalumo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po ay nagkakaisang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, Malapeng Isus. Kami iyong kahabagan. Patawarin mo po kami sa lahat po ng aming pagkukulang. Sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili, Malapeng Jesus, ugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong beloved Pastor Will Estrada Almeda. Patuloy mo pong pagkaluban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain po ang kanilang buong sangbahayan, Malapeng Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming banal na gawain sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo, na ihahayag na iyong pinagpalang mga anak. Sa mga testimony leader, Malapeng Jesus. Sa mga papuring awitin, alip po sa iyong pinagpalang mga awit. Sa pagbibigay namin kasamong bahagi tandog, patuloy mo po kami umalapeng true ang maging matapat sa bahagi ito. Tulungan mo po kami, Malapeng Jesus, hallelujah, makasunod sa iyong banal na kalooban. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin po mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa.
Paratingin mo po sila malapay Jesus na maluwalhati sa iyong panalagawan. I-provide mo po kanila pamasahe kalala sa sakyan, malapay Jesus. At kabagan mo po kaming lahat at kami iyong pagpalain, malapay Jesus. Iyo pong ibuhos ang matamis at banal na presensya. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, malapay Jesus. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan aming pinakamamahal na Penso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, atin pong ipinagkakaloob mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong joyful songs. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved Kay Alvin Reyes, praise God. Sa mga oras na minamahal, bago tayo magpuri ng mamasayang ating praise, tayo muna umawit ng isang malumanay na sa ating pinakamamahal pa sa praise God. Hallelujah. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang kay buri-buri mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging dapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y dinababa. Mabuti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal. Kay buri-buri mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y dinagbago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Buti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Kay buri-buri mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw,
Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, aking siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. Mabuti ang Diyos, na sa akin siya'y nagmamahal. Mabuti ang Diyos, sa akin siya'y nagmamahal. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm louder and stop. Oh, whatever be there, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on through the very end. The storm louder, yeah, it's not. Oh, would I heavenly rest? I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. He's so holy. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm louder, yeah, the storm. Oh, the heavenly day. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. As a faithful friend, such a faithful friend, I can count on you through the very end. The storm louder and the storm, oh, will never be there. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The song louder, yeah, the sound over the heavenly rest of hallelujah. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. That's a faithful man. I can count on him through the very end.
the song louder again this time over the heavenly realm. I'll just keep trusting God, He would never fail. Kay Kristo'y banal sa habang panahon. Kay Kristo'y manalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, is the one living for more. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me, it's the one living for. Every day Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and gives me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and heals me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than
the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gets me, it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter with the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sick, I had to be sweet to save my weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sick, I had to be sweet to save my weary soul, and know that but Jesus came, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. To save my soul, it's different now. By His blood I'm whole, the Satan tempted, but Jesus rescued. Oh, now so different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel true. He said you must prepare, sit down as I wait. Oh, now it's different. So different now. It's different now. Tennessee, my soul, it's different now. By His blood I'm whole, the Satan entered, but Jesus rescued. Oh, now it's different. So different now. Once I was lost and sick,
I have a peace within to save my weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I free. Oh, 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 now it's different. Oh, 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 so different now. It's different now. Since save my soul, it's different now. By His blood I'm born. Sin and death could be old, but Jesus rescued. Oh, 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 now so different. Oh, so different now. I went to the church one day. They heard her sing and pray. The preacher firmly brings the gospel true. Ooh. He said you must read them. So down the hills I'll wait. Oh, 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 down so different. Oh, so different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm born. The Satan and the but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, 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 so different now. You need your hand, mighty Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you put upon the valley, grace out of mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your gracious hand on me. He that's the clouds made a rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your gracious hand on me. You lead your hand, my Lord, on the way. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you move on the valley, raise out to the valley. You hold, give your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your gracious hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundantly.
You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God who be. You get angels from angels rest, and now he touches me. Oh, Jesus, mighty Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, mighty Jesus, the promise of God who be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His man. How glorious this will be. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God is people. Jesus, my Jesus, the promise of God is me. Holy, holy is your name, mighty God of be. You good things shows from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God is people. Jesus, my Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. To be and love I want to prove thy will see. But just lead us on in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Obedient love I want to prove thy will see. Just lead us on in heaven close to you. Oh, precious Lord, forgive me that all past me by. Oh, it must be honest word, you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Ooh, say, lead us on in heaven close to you. At the house so long ago, I got a prayer. As time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, oh, please see me. But just lead us on in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that arm and stay by. Oh, it must be honest word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, say, lead us by heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that arm past the bar. Oh, it must be honest word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, say, lead us on in heaven close to you. I live for there is Jesus, day after day. I live for there is Jesus, oh, come what be. That sweet
Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. Yes, Lord, hallelujah. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll lift my hands up to thy name. I'll live for Jesus day after day. I'll live for Jesus. Oh, come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do single bells ring, everyone's alone. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus is the joy of living, he's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do a single bells ring, and a wells alone. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus is the joy of living, it's everything to me. As for me, I will behold thy praise and righteousness will be satisfied with all gladness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the grace and righteousness will be satisfied with all me with life. I want to live just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face and righteousness
will be satisfied with all the hidden items. I want to be just like you, but the Lord, as for me, I will behold thy face. And if you wanna be great, He can speed up. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can speed up. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can speed up. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, He can speed up. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to Thee, O Lord, don't leave up my soul. And to Thee, O Lord, don't leave up my soul. Yes, oh my God, hide her eyes in Thee. Let me be shamed like my enemies triumph over me. Hail in the night wind, oh fearing shame. Hail in the night wind, oh fearing shame. Yes, oh my God, hide her eyes in Thee. Let me be shamed like my enemies triumph over me. Show me Thy ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths so long. Yes, oh my God, hide her eyes in Thee. Let me be shamed like my enemies triumph over me. Remember now that since of my youth. Remember now that since of my youth. Yes, oh my God, hide her eyes in Thee. Let me be shamed like my enemies triumph over me. And to Thee, O Lord, who will leave up my soul. And to Thee, O Lord, who will leave up my soul. Yes, oh my God, hide her eyes in Thee. Let me be shamed in Messiah over me. The Lord is perfect, the burning the soul. That is the body of the Lord is you, making wise and sinful. More than he desired later go, it was wine gold. Sweeter was it than honey, and honey for that's how the
prayers of the Lord our rock, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eye. For the feet aside, let alone, hidden was my goal. Oh, sweet host and honey, heaven honey, oh, great is the Lord, and His goodness to be praised. In the sea over God, in the mountain on so that's beautiful celebration, the joy of Galilee is no sign, the sight of the northern city, oh the great King. Is no sign, the sight of the northern city, oh the great King. Of earth is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over God, in the mountain top, so that's beautiful celebration, the joy of God on earth. He's no sign, the sign of the northern city, oh the great King. He's no sign, the sign of the northern city, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only who it understands, only do it understand. Let blessed be His glorious name forever, and let the world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Yeah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only do it understands, only do it understand. Then blessed be His glorious name forever. The whole world we feel with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only do it understands, who only do it understand. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King, my God. Throughout to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. You Lord, in the morning, to light the rain, my prayer
and to thee, and will look up, give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry. My King and my God, perhaps to thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. You, Lord, hear the morning, light and wake my prayer, and to thee, and will look high. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only Lord, the great Creator, the King of Savior, and all its fullness will heaven. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only Lord, the great Creator, the King of Savior, and all His fullness will heavenly, the promised glory, heavenly story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, whose orders to ranger, and mountains o'er years and die. Holy, oh how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only Lord, the great Creator, the King of Savior, all His fullness will heavenly. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only Lord, the great Creator, the King of Savior, and all His fullness will heavenly, the promised glory, heavenly story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, whose orders to ranger, and mountains o'er years and night. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only Lord, the great Creator, the King of sea and lead and renew and spirit within me, created me and me a heart of God, and renew and spirit within me. Oh, casting not away from my presence, so
so on. And take not the Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew our spirit within me. Create in me a clean, oh heart, and renew our spirit within me. Create in me a clean, oh heart, and renew our spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew my spirit within me. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhain. Binigyan mo ng bawat tabi. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhain. Binigyan mo ng bawat tabi. Ang siyong harapan, pagbuha ko alisin. Ang Spiritong Banal, pagharin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo, gawin mong naman. Sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Espiritong Banal, mapagharin sa akin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mo kapag nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging itong lito. Diyos, ikaw nga ba ay tumuo? Landas ko ay nasa kaniliman. Tiniyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan? Oh, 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 nang si Kristo aking nalalaan. Lahat ng hinaparang buhay ko'y binago niya duman. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. O buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ang sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamaso. Na si
Kristo aking nabuhay. Lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking nabuhay. Lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tadlad sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Na si Kristo'y aking nabuhay. Lahat ng hinaparang buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo lahat ng hirap na parang buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan niyang ganawi, ang Diyos ang lubuin namin. Ako'y masaya sama ko kayo, kahit sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na batang na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagugutlon. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manalig sa pamilya ng isa'y napanatili. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon sa Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan niyang ganawi, ang isang pinagpunan natin. Ako'y masaya sama ko kayo, kahit sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay darating sa laging tunay na tahanan natin. Ating ang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo sa Diyos umibig. Dahil ang pagmasdan niyang gandawin, ang isang
pinupurin ko, ako'y masaya. Sama ko kayo, hanggang sa Diyos ay umiibig. Isipin mo, ito'y kamanungan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo, pinahugasan. Sa Diyos karapatan lahat. Huwim ng nananang ako muli. Jesus sa akin lumubos. Huwim ng nananang ako muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na mabikaso, nagulo ang isip niya. Kaya guro, nakuha ka na sa Diyos. Kay Kristo ay hanarin siya. Huwim ng ako muli. Kasi Jesus sa akin lumubos. Huwim ng ako muli. Kayo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mo ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos sa karapatan paglaan. Huwim ng ako muli. Si Jesus sa akin lumubos. Ipinanganak ako muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinalin sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus ng panatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pero akong nakilala isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Yun ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus ng panatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan
ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanda ng tunay na pagmamahal? Jesus ang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos lamang. Alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang Kanya handa ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Sadyang kailangan mo sa akin upang buhay iyong marinig. Lahat ang pagsamo ko, Jesus, sa iyo rin sa'yo'y nakarating. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sandali sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa iyo ito ay tunay na buhay. Ako'y hanap na labis mo hinahal. Iyan ang awit ko at siyo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sandali at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Yan ay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa iyo rin ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin
Ikaw, oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, sa'yo ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo Ikaw. O kay sarap umawit, hawiling mga langit, puso mo hinggan sa luwa, sa ligaya. Kadamang-dama mo sa iyong inahit, Bumuti pati ang sa langit sa luwa, ligaya. Mga wiling makalangit, ibang ligayang siya'y kapit, na hindi kaya lumasan. Ng mga wiling magsalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusan. Ngunit ay masilan ang magmula ng si Jesus magilala. La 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 la. Puso mo bigkas sa tuwa, sa ligaya. Awiling magalangit, ibang ligayang siya'y kapit, hindi kaya dumasan. Ng mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Huli ngayon masilang masaya, magmula ng si Jesus makilala. Kung kay sarap umawit, hawiling kakalangit, puso mo bida sa luwa, sa ligaya. Pagka namang-damaho sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa luwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, ibang ligayang siya'y kapit, na hindi kaya lumasan. Mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masila ng masaya, magmula ng si Jesus magilala. La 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 la. Puso mo bida sa luwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, ibang ligayang siya'y kapit, na hindi kaya lumasan. Ng mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masila ng masaya, magmula ng si Jesus magilala. Mga wiling makalangit, ibang ligayang siya'y kapit, na hindi kaya dumasan. Ng mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masila ng masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. O di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Nabigohan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay
sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailan ba'y di ako mangangamba. Sabagat aking alam, darating ang sangalan, pangarap ko matutupad, at walang sino halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan ko dun sa langitan, di sa pangarap lang lamang. Sabihin mo lang ako'y isang panarigo, at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ay di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang sangarap, pangarap ko matutupad, at walang sino mang halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang kasiyahan doon sa langitan, at di sa pangarap lang lamang. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinamang sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa mag-isa. At kung tayo'y magsama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa mukha ng wang. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadarama sa mukha ng wang. Nadarama sa kamay
nadaramang saysay, daramang sab, nadaramang sabong karawan. Hibaan, Diyos ay buhay. Hibaan, hibaan, Diyos ay buhay. Nadaramang sabong karawan. Hibaan, Diyos ay buhay. Hibaan, Diyos ay buhay. Hibaan, Diyos ay nadaramang sabong karawan. Nadaramang sakwan, nadaramang saysay, nadaramang sab, nadaramang sabong karawan. Hibaan, Diyos ay buhay. Hibaan, Diyos ay buhay. Hibaan, Diyos ay nadaramang sabong karawan. Nadaramang saksa, nadaramang saysay, nadaramang sab, nadaramang sabong karawan. May kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Kristo, may kakalang sa aking puso. May kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Kristo, may kakalang sa aking puso. May kakalang sa aking puso, may kakalang sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Kristo, may kakalang sa aking puso. Ang aking puso ay may kakalang maglilingkod sa ating Panginoon. May kakalang nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagdako, babalik dito, umangay ko muna yung kalahitan. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kakalang sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalang nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagdako, babalik dito, umangay kukunin niyang dadag. Kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, sing coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of. Come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, it's the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. Jesus Christ our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we are to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, the tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost of us giving me a life, giving me a life, giving me. It's the Holy Ghost of us giving me a life. Jesus giving me a life. Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over. Behold, vampires and vampires and vampires. He's all over me. Vampires and Jesus, vampires and hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Oh, vampires and vampires and vampires. It's all over me. Vampires and Jesus, vampires and hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless your soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan mo natin ang malakas ang kanilang lahat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God, ito ang natapos ng minumahal. At ang paburi mga masayang awit sa ating pinakalang sa praise God. At abidadal ko na sa ating mga maluman ng ating praise God. Abidadalhin po ng ating mga kapatid, beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa praise God. At habang siya naganda, maminal tayo, manalangin muna sa ating mga pasalya. Dakila magpapala po ng mga Diyos ang makaparingin sala sa pangalan ng Jesus. Kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to halya. Bangawan na rin hang maulan na panahon, ngunit ang ganyan ng laging pag-iingat mo po at pinarating ng mulhati hanging mga kapatiran na rin nahuli sa pagdating. Ngunit bangawan lahat sa mga oras nito kami huming habag kapataran sa pagkulang pagkamali. Sa mo kami nangasuhan ng kulang nagkasalang bautis sa akin. Patawarin mo kami malapit sa mga oras. Halya. Pakalinisin mo kami sa banal na harapan. Malapit sa minsan pa. Sa aming pagawin ng malumay na rin ito po biglang na daluyan, bilang daluyan yung matamis sa presensya. Dahil ito yung kalakasan sa paglilingkod sa iyo at sama sa sinasaway. Lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdama ng matamis sa presensya at sa pagdalo ng hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran. Halya sa una pala ginagalang wala Pastor Willie sa dalam yung avenue. Kasaw in Jesus' name. Yung praise God, sa oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating balgawain mo minamahal at binibigyan mo pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes in praise God. Hallelujah. Sa bawat naisin mo
ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magiging sa pagtutuwid mo, paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinigis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin ang kalooban mo'y sundin
pagsubok sa aking buhay upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y tutong magtingin sa pagtutuwid mo, paglilingin. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan na sa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig ko'y manatiling nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan na sa akin. Sana ako'y patawarin mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin at lahat ng ginawa at naisikakamtin, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin at lahat ng ginawa at naisikakamtin, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap
ng mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay naghalin na bayanin ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay di pantubos, ngunit di pa rin sapat. Tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Ngunit hindi pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin at lahat ng ginawa at naisip kakamtin, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Ngunit hindi pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lingid, O Jesus, ay tiyak mo nga na
kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay diligid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi ligid. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nababatid. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay diligid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay diligid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay diligid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, nakilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay diligid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking
patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Kapag ay sadyang maulan at suliranin mo sa'yo'y nagpapahirap. At kung ika'y nag-aalilangan sa kanyang kapangyarihan, manalangin ka, ika'y pakikinggan. Simulan mo pagmasdan ng kapaligiran, mamamangha ka sa angkin niyang kagandahan. Mga ibong nag-aawitan, bulaklak na nagagandahan, di ba't mahal sila ng Diyos kailan pa man. Ngunit higit ang pag-ibig niya sa'yo, higit sa bawat nilikha niya sa mundo. Kung ang mga halaman ay kanyang inaalagaan, lalo kanyang iingatan. Ngunit ang pag-ibig niya sa'yo, higit sa bawat nilikha niya sa mundo. Kung ang mga halaman ay kanyang inaalagaan, lalo kanyang ingatan. Kapag ang langit ay sadyang maulan at suliranin mo sa'yo'y nagpapahirap. At kung ika'y nag-aalilangan sa kanyang kapangyarihan, manalangin ka, ika'y pakikinggan. Simulan mo pagmasdan ng kapaligiran, mamamangha ka sa angkin niyang kagandahan. Mga ibong nag-aawitan, bulaklak na nagagandahan, di ba't mahal sila ng Diyos kailan pa man. Ngunit higit ang pag-ibig niya sa'yo, higit sa bawat nilikha niya sa mundo. Kung ang mga halaman ay kanyang inaalagaan, lalo kanyang iningatan. Tunay higit ang pag-ibig ni Jesus, higit sa bawat suliraning taglay mo. Lahat ng hirap at pasanin mo'y kanyang lulunasan. Lagi kanyang pagkaiingatan. Tunay higit ang pag-ibig ni Jesus, higit sa bawat suliraning taglay mo. Lahat ng
hirap at pasanin mo'y kanyang lulunasan. Lagi kanyang pagkaingat. Tunay higit ang pag-ibig ni Jesus, higit sa bawat suliraning taglay mo. Lahat ng hirap at pasanin mo'y kanyang lulunasan. Lagi kanyang pagkaingatan. Ngunit higit ang pag-ibig niya sa'yo, higit sa bawat nilikha sa mundo. Kung ang mga halaman ay kanyang inaalagaan, lalo kanyang pagkaingatan. Mula sa putik ako'y hinago, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labing ko'y tambing ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man, dakila yung kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang kilala. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos, buong pagpapakumbabang aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Nasa putik ako'y tinago, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos, ngayon at kailan pa man, dakila yung kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. Bilang isang pag-aalay,
pagpapakumbaba aking sinasambi. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, sa buhay ko'y kailangan. Tayo di pa nakikilala na Panginoon ng buhay ko. Nagkaramang lagi ay kalungkutan at kabiguan, hirap at dusa. Nang ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko. Ika'y tinanggap kong Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Pagsubok man sa akin dumating, ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magpakailan pa man. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Ako'y umaawit noon, ngunit hindi
para sa'yo, Panginoon. Pagkat di ko alam kung anong kahulugan, sa akin man din walang kabuluhan. Ngayon ang musikang hatid na nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya't ang awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaad ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Ako'y umahawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon. Pagkat di ko alam kung anong kahulugan, sa akin man din walang kabuluhan. Ngayon ang musikang hatid nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya't ang awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Alam, ako'y nag-uulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala.
sabik ako na mayakap ka at sa tuwid-tuwid ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasalin mo ay kukunin ko, ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. At sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. I live for Jesus day after day.
joy of living is everything to me. Jesus is the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, every place I go. Jesus is the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, is everything to me. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness, the happiness without alloy. I discovered the path of blessing, I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness, it's the happiness without alloy. Discovered the path of blessing, I discovered the living word. It's the greatest of all discovery. When I found Jesus my Lord, magmula makilala ka. Ang buhay ko'y anong sigla. Amen. Hallelujah. Magmula na nagkapit kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at nakulubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, magingin mo ako sa'yo, gamitin mo patutuo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at naglulubos na iyong binago. Jesus, mula nang maghari ka, ang buhay ko ay sumigla. Kahit na may problema, hindi ako mangangamba. Mula nang mag-ari ka, ang buhay ko ay gumanda. Nagdigdig ang pag-asa, sa tuwin ay may ligaya. Jesus, mula nang mag-ari ka sa buhay ko, buong pagpapala ay natamo. Iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaang walang hanggan. Jesus, mula nang mag-ari ka sa buhay ko, buong pagpapala ay natamo. Iyong kaharian ay aking naranasan, kapayapaan walang hanggan. O Kristo,
pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sasakin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sasakin saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, Diyos. Nalalagi ka sa'kin, pinaan. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sasakin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sasakin saan man ako pumaroon. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and growing and growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising my King. Oh, when I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming thankfulness indeed. The blessings He bestowed upon my life and my home. Oh, I got to say it loud and clear, I know I'm not alone. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and growing and growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising my King. Oh, when I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming thankfulness indeed. The blessings He bestows upon my life and my home. Oh, I got to say it loud and clear, I know I'm not alone. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing and growing and growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising my King. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For we have turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about, for I had known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. Amen. Hallelujah.
I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost and now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. O si Jesus ay darating na, kapatid, alam ka na ba? Kasalanan ay iwagsi, sapagkat langit na tungo. Labihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, pang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit na tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Basta't mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayong nang kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Basta't mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Tayong nagkay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah! Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that is bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. That is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at welcome pong muli ang bawat isa sa ating Friday overnight
worship. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang lahat ay talagang hindi apektado ng bagyo at talagang nandito tayong lahat mga minamahal na talagang sama-samang magpapasalamat at magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay hindi apektado ng bagyo na bagamat sa ibang lugar talagang nandyan sila ay sinalanta mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandito ang bawat isa, nandito tayong lahat. Taglay ang kalakasan, taglay ang kalusugan, at taglay ang kaligtasan ng bawat isa. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating muling sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung sabay-sabay, buhay na palakpak mga minamahal, dahil yung talagang pagpalakpak ng talagang nanggagaling sa ating puso, iyan ay talagang nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang bawat isa sa atin at muli nandito tayo na talagang mayroon tayong tinatawag na talagang extreme sacrifice, worship with sacrifice na tayo ay talagang nagpupuyat sa gabing ito dahil yan ang nais ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang isang mapagpalang gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Pastor Wirisrada Almeida, at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa ating mga minamahal, beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers na talagang nandyan sila, laging nakaantabay at nanonood 3 times a week. Luzon, Visayas, and Mindanao, buong Asia at maging sa buong Middle East at sa part ng Europe at sa Amerika. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kayo lamang ay manatili dyan dahil tayo ay talagang makakapakinig ng buhay at pinagpalang patutuong ng ating mga beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Na talagang tayong lahat, mga minamahal, sa gabing ito ay talagang tayo ay manatiling gising. Amen. Nasabi nga na tayo ay mangagpuyat dahil sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na tayo ay mangagpuyat dahil hindi natin nalalaman kung kailan paririto ang Panginoon na either hapon, umaga, gabi, madaling araw, darating ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, o sa umaga o anong araw, hindi natin alam. Basta ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay mangagpuyat. Dahil sabi nga sa Marcos 13:36 na baka kung biglang pumarito, tayo ay mangarat ng natutulog. Ang ibig sabihin niyan, mga minamahal, either natutulog physical o natutulog tayo spiritually. Amen. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
purihin ang ating dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli tayo ay tinipon ng ating dakilang Diyos sa gabing ito dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na pisanin mo ang aking mga banal sa akin yaong pagtipan sa akin sa pamamagitan ng hain. Ano yung ating inihahain, mga minamahal? Ang ating pagpupuyat, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng awit ng Kapitulo 107 ng talatay 22, ang sabi dito, mga minamahal, and let them sacrifice the sacrifice of thanksgiving and declare His works with rejoicing. At mangaghandog sila ng mga hain ng pasasalamat at ipahayag ang kanyang mga gawa na may awitan. Kanina tayo nag-awitan, mga minamahal. Ngayon naman, mga minamahal, tayo ay talagang ipaabot ang ating walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito, mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating mga beloved brethren na pinagpala. Sila ang pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. First 5 sa ating beloved sisters. Amen. Praise the Lord. Ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Jonaline Milan, beloved sister Norma Binluan, beloved sister Daisy Tamundong, beloved sister Risa Briones, and beloved sister Abilina Rosario. Sila mga minamahal, ang ating first 5 na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa ating beloved brothers naman po, ang ating pinaghahanda po ang mga first 5 sa ating beloved brothers. Ating pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved brother June Sabangan, beloved brother Edward Padua, beloved Joshua Villarus, and beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga beloved sisters from 6 down to 8, ating pinaghahanda ang ating beloved sister Alma Melo, beloved sister Miriam Reyes, and beloved sister Prissy Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal, from 6 down to 12, ating pinaghahanda ang ating beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother John Aquino, beloved brother Mark Roland Dumalanta, beloved brother Arman Rondelios, beloved brother P.D. Castillo, beloved brother Ramel Norba, and beloved brother Samuel Villaros. Praise the Lord. Hallelujah. Sila mga minamahal, ang pinagpalang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ating mapakinggan, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, mga minamahal. Amen. At sa ating mga baguhan, sa ating mga live webcast viewers na inyo pong pakinggan ang kanilang mga pinagpalang patotoo. Amen. Na talagang ang
Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. At ating formal ng buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jonalyn Milan at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. At sa mga nais mag-alay ng papuring awit sa ating dakilang Diyos, mangyari na kayo po ay magkipag-ugnayan sa ating mga beloved instrumentalists. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y Amen. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagal na Pastor Welde Estrada Almeda. At ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napupulit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa pinagpala upang akin siyang mapasalamatan sa gabing ito, mga minamahal, sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, ako po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran, mga minamahal, na lagi po niya ako sinishiran, mga minamahal, at nga ako po ay na-bless, mga minamahal, sa kanyang mga patutuo. Dahil doon po sa aking pinanggalingan, mga minamahal, ay hindi po ako nakarinig ng mga himala ng Diyos, mga pagbabago ng buhay, kagalingan ng mga karamdaman, mga minamahal. Kaya napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po ay isa sa kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus upang ako po ay madako sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung araw, mga minamahal, ako po ay naghahanap po ng katotohanan, mga minamahal. Kasi po, noon po ako po ay may sakit po sa baga. Nandyan po na yung pong karamdaman ko pong ito ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng almoranas, tonsillitis, pananakit ng likod, ang aking dibdib at ang aking ulo, mga minamahal. At nagkaroon din po ako ng UTI, at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ito, mga minamahal, lagi po ako nakahiga at ako nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. Amen. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati, mga minamahal, nung araw, nung wala pa po ako sa ating dakilang Diyos, hindi pa po ako naglilingkod sa gawain ito. Ako po ay may taglay po ng mga bisyo, katulad po ng pag-iinom po ng alak. Kung saan-saan po ako nakakarating na nakikipag-inuman po noon, mga minamahal. Yan po ang aming pinag-aawayan po ng aking beloved husband, mga minamahal. Napakagulo ng aking buhay noon. Magulo ang aming pagsasama ng aking mahal na asawa, at ako po ay natuturing magsugal. Tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay, mga minamahal. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko rin pong luwalhatiin ang isang himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong sa aking mahal na bunso na noon, maminamahal, ay siya po ay nabuhusan po ng kumukulong tubig, maminamahal. Alam niyo po, noong time po na ako po ay napakulo ng tubig at nilagay ko po yun sa thermos, hindi ko po namalayan na pinakailaman po yun ng aking mahal na anak, maminamahal. Ito po ay kakukulo lamang, maminamahal. Ngunit, noong time na yun, maminamahal, nung narinig ko po yung pag-iyak po ng aking mahal na anak, dali-dali akong nilapitan ko po ang aking mahal na anak, at nakita ko, maminamahal,
na yung pong kanyang damit ay basang-basa. Ito, maminamahal, na umuusok pa po ito, maminamahal. Talagang bilang isang ina, maminamahal, talagang natakot po ako talaga, maminamahal, noong time na yun. Kasi po, di biro po talaga na ang isang bata ay napakalambot pa po ng niya, balat niya, maminamahal, dahil 3 years old pa lamang po siya noon. Talagang hindi biro na mabuhusan siya ng tubig, maminamahal, na kumulo. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa unang panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, ang aking mahal na anak, maminamahal, ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nalapnos po yung kanyang balat, maminamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala na ginawa niya rin po sa aking beloved husband dahil nung araw, maminamahal, nung baguhan pa lamang po kami noon sa ating dakilang Diyos, maminamahal, alam niyo po, nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, maminamahal. Noong time po na namasada po ang aking mahal na asawa at naligo po siya ng pagod. Hindi po niya namalayan na siya po ay nagkaroon na pala ng pasma, maminamahal, na hindi na po siya totally makalakad. Kaya nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, siya po ay nagpadala po sa akin sa doktor, maminamahal, at nung dinala ko po ang aking mahal na asawa sa doktor, maminamahal, hindi po siya gumaling doon, bagkus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya nung naalala ko ang gawain ito, maminamahal, dinala ko siya dito, araw po yun ng Miyerkules, at nakahiga na lamang siya noon sa kama, maminamahal. At nung time na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko ang pagkakataon yun, maminamahal, ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, maminamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, maminamahal. Amen. Dahil nung siya po'y aking pinabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kanyang karamdaman na pasma, maminamahal, na hindi na siya totally makalakad, maminamahal. Siya'y pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy akong, bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, gayon din po aking mga anak, maminamahal, na ginagamit din sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya pong pag-iingat niya po sa amin, sa aking mga mahal sa buhay. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Junaline Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Tunay na buhay ang Diyos, mga minamahal na ating pinaglilingkuran dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sabi dito sa aklat ng Proverbs chapter 8 verse 35, ang sabi, sapagkat sino mang nakakasumpong sa akin ay nakasusumpong ng buhay at magtatamo ng lingap ng Panginoon. Amen. Lahat po tayo, mga minamahal, ay talagang nasumpungan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bawat isa sa atin, gaya ng ating beloved kapatid, mga minamahal, na 1997 siya na bahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos. At during that time, talagang marami siyang karamdaman, mga minamahal. Imagine kung hindi niya nasumpungan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ating titignan, 26 years, mga minamahal, 1997 niya nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na kung siya ay ating nasumpungan, tayo ay makasusumpong ng
buhay. At magtatamo ng lingap ng Panginoon. Amen. Lahat tayo mga minamahal ay nasumpungan natin ang ating dakilang Diyos at ating natanggap ang lingap ng ating dakilang Diyos. Ano yun mga minamahal na talagang ang lingap ng ating dakilang Diyos na ikaw, ako, tayong lahat ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating karamdaman. Ang lingap ng Panginoon na tayo ay pinagpala at ating natagpuan ang kapayapaan sa ating buhay. Kaya talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na napakahalaga na huwag i-refuse, ipagwalang bahagi ang salita ng ating dakilang Diyos dahil if ever na ating ni-refuse, tinanggihan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi natin o hindi tayo magtatamo ng lingap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay mananatili sa ating dating buhay. Amen, na talagang batbat ng karamdaman at walang kapayapaan sa buhay. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating sabay-sabay munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory, glory to God. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko ng pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa manisyon ito, minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa manisyon ito, minamahal, andyan na aking pinag-uusig yung aking mahal na sawa noon sa kanya pong pagdalo dito sa ating balagawain. Dahil po, hindi ko naintindihan itong balagawain noon, minamahal. Subalit, minamahal, dahil po sa kanyang panalangin na ako'y gusto niyang magkasama, minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamahal Panginoon dahil po habang ako'y sumusundo sa ating balgawain, andyan din na aking napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan pang gawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus na tayo po ay kinahabagan po upang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inasahan, minamahal,
nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sakyan tricycle, minamahal, nang kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sakyan tricycle, minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating banal gawain, minamahal, na paghinto ko po yan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaking sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the na wala Lord, pong amen. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, kung tayo aalis ng tahanan. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyayari sa aming pong barangay, minamahal, amay kasiyahan po. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, andyan na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yon, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming Praise the sambayan, Lord, minamahal. hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagtatrabaho ko sa bukid, minamahal. Bagamat andyan yung inaabot po ng ulan at araw, minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalo po ng ating pinakamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, pinansyal at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan may namahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez at tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ang siyang patuloy na nag-iingat sa ating mga buhay. Amen. Ang ating beloved kapatid na talagang siya ay nasiran ng salita ng ating dakilang Diyos, ng kanyang beloved wife na talagang dati mga minamahal na talagang siya lamang ay tagahatid. Ngunit talagang dumating yung tamang oras na talagang siya ay tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na alam natin na sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na mapalad ang mga pinipili at tinawag ng ating dakilang Diyos at ating nakita na nung siya ay tinawag, mga minamahal, at talagang siya ay talagang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Imagine, mga minamahal, yung masasamang loob, mga minamahal, na talagang pagtangkaan na kunin ang kanyang sasakyan. Ngunit andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nga sabi sa kanyang pangako na ang ating dakilang Diyos, bago pa man tayo pumunta doon sa ating pupuntahan, ay nauna na ang mga anghel na mag-iingat sa atin. Amen! Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang sa ating patuloy, sa iyong patuloy na talagang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo ay pinag-iingatan. Kaya't sa ating buhay, napakahalaga, mga minamahal, na talagang tayo, mga minamahal, ay tuloy-tuloy lang talagang yung ating pananampalataya, ang ating pagdalo, mga minamahal, laging dumalo ng 3 times a week upang nandyan lagi ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na may ipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabod. Ate ko po noon, naway ko po yan sa aking bilabod mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisma po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Sus, tunay po, ang aking pagbibisyo na yan, nalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. Ang pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng mahaba. Maiksi ang aking buhok. Talagang andyan, nakapantalon, naka-sleeveless, lahat yan talagang binago po ako talaga. Inalis po ang pagbibihis na yan. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoong Sus sa taong year 1998. Talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po nag-bleeding na akala ko po sa oras na yun, talagang mamamatay na po ako dahil dumating na sa punto na talagang wala po akong hininga, wala po akong makita. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, talagang dyan takot po sila. Hindi ko po sinabi sa kanila na ako po'y dalhin sa ospital. Alam niyo po, nung dinala po ako sa ospital, andun po na talagang ako po'y talagang chine-check up, ina-examine. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor, tumor daw po ito sa matris, kaya ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na inobserbahan po ako, nandun po ako. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay, ang sakit mo, sabi niya po sa akin, cancer sa matris. Kaya doon po ako natakot na sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na. Alam niyo po, ang sabi po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil ang sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay bumalik. Magpahinga ka ng 2 linggo, sabi po ng doktor. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay po namin, nagmumukmuk po ako, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Dahil malilit pa po ang aking anak. Mga anak, alam niyo po, nung nandun po ako, pinasyalan po ako ng aking bilabod ate na sabi niya, sumama ka sa gawain, sabi niya po. Ate, sabi ko po sa kanya,
Hindi ko po kaya, ate. Sabi ko po, pagsasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pinaunlakan ko po na sumama po, dyan pa po ang gawain pa po natin sa Barangay Lukban. Alam niyo po, nung nadatnan ko ang mga kapatiran, nagpupuri po. Hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Talagang pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Nagpapasalamat po ako dahil po sa oras na yun, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa kahabagan po, sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kalbalikat po ng ating beloved mama ang gagawa. Tunay po ang aking sakit na cancer sa matris. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Sus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na bagamat andyan po na nung baguhan po ako, andyan talagang kahirapan po ng aming buhay dahil nag-iisa lang man po akong naghahanap buhay. Alam niyo po, maliliit pa po ang aking mga anak. Inuusig po ako kung saan daw po ako kumukuha ng aming pamasahin na papunta sa banal na gawain. Talagang tinatawanan po ako. Tuwing nandun po ako sa bahay dahil po yung aming bahay, talagang butas-butas po yan. Yung atip po, kawayan lang po. Talagang tumutulo po yan. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Tunay po. Ngayon po, hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Pesos ang aming bahay. Talagang naayos na rin po sa maraming salamat. Hindi na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po talagang kahit isang gamit, hindi nga po ako makabili-bili. Kahit isang gamit, wala po. Pero andyan po na pinagkalooban po ako ng sariling motor brand new po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Pesos dahil andyan po siya. Napakabait, napakabuti po. Hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamahal na Pesos. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin po ang kagalingan po ng aking beloved apo. Dahil nung nakaraan overnight po yan, talagang sabi niya po nasasama po siya. Hindi po siya nakasama dahil andyan po ang hadlang. Alam niyo po, kinabukasan dahil hindi po siya sumama, nakapag-overnight po kami. Pagdating ko po, talagang nandyan na nag-online class po siya. Alam niyo po, talagang nung bandang, talagang kalagitnaan na po yung pag-online niya po, talagang masakit po ang kanyang puson. Talagang nandyan niya, malamig po ang kanyang paa hanggang sa tuhod, masakit po yan. Talagang, sabi niya po, Nay, sabi niya, masakit ang aking puson. Nung pumasok po ako sa kwarto, alam niyo po, andyan po, nangingisay po yan sa sakit. Talagang nandyan, kinakapakoy po yung paa niya, malamig po hanggang tuhod. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, dahil napaalalahanan ka, sabi ko, magsisi ka, sabi ko po sa kanya. Alam niyo po, nung nagsisi po siya, nagsisi po kami, talagang tunay po, nilihas ko po yan, talagang andyan na, kinasaot ko po yung demonyong karamdaman niya. Tunay po, instant po siya na pinagaling po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Talagang sa hapon na po, talagang pumunta na po sa bayan po.
Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na penso. Sabi ko po sa kanya, tignan mo ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Instant ka pinagaling. Kung wala po tayo sa mahal na Panginoong Hesus, marahil nasa ospital ka. Sabi ko po, pero hindi po nagpabaya po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang ipinakita po ang himala po, kagalingan po ng aking beloved apo na yan. Kaya sabi ko po, kanina po sabi niya, sasama po ako sa overnight. Sabi ko po sa kanya, pag mangako ka, sabi ko po sa kanya, talagang sumama ka para walang paalala sa iyo, sabi ko. Kaya pinapasalamatan ko po yan, kasama po namin kahit may online po siya. Nagpapasalamat po ako dahil andito po nakapag-overnight po dahil bukas po may pasok po siya. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po kahalaga po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Pensos dahil andyan lagi siya. Kung tayo hihiling po, talagang mananalangin po, talagang andyan, talagang tinutugon po ang ating kahilingan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang pisikal, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Pensos po lamang. Thank you so much, Mary. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Benloan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal. Tunay na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Ang ating beloved nanay, mga minamahal, ang ini-expect niya, ang alam niya ay talagang siya ay babawian ng buhay. Imagine yung kanyang karamdaman na ovarya na cancer, mga minamahal. Kahit na sino ay talagang matatakot, mag-aalala mga minamahal. Ngunit talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen! Dahil totoo talaga ang pangako ng ating dakilang Diyos sa unang panalangin ng ating ginagalang na ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida. Dahil ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng Marcos ng Kapitulo 16 ng talatay 20, ang sabi po dito, at nagsialis sila at nagsipangaral sa lahat ng dako na gumagawang kasama nila ang Panginoon at pinatutuhanan ang salita sa pamamagitan ng mga tandang kalakip siya nawa. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na talagang sa pangunguna ng ating beloved pastor na sabi nga dito sa salita ng ating dakilang Diyos na silang lahat ay nangaral sa lahat ng dako at dito sa dako ng San Carlos, lahat tayo ay naabot mga minamahal ng panalangin ng ating iginagalang na ebanghilista at lahat ng kanilang mga extension na ginamit ng ating dakilang Diyos at tayo ay naabot mga minamahal, tayo ay pinagaling sa ating mga karamdaman. Amen! Ito yung sinasabi mga minamahal na lahat ng mga beloved extension ng ating beloved pastor, mga minamahal, na ang sabi dito sa salita ng ating dakilang Diyos na every time na mangangaral, every time na may mga ililihan, ipanalangin ang may mga sakit, ano ang sabi dito mga minamahal? Gumagawang kasama nila ang Panginoon. Kaya kung yung titignan mga minamahal, ang ating mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal
na Panginoong Hesus. Yan yung mga talagang kalakip na tanda, mga minamahal, na talagang ang ating Diyos ay buhay. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, ating napakinggan kung gaano kahalaga ang pagdalo tuwing overnight. Amen? Yun yung ating kanyang beloved anak, mga minamahal, na talagang nandyan yung nananakit ang kanyang tiyan at hanggang sa kanyang paa ay talagang sumasakit, talagang nangingisay. Ngunit nung siya, mga minamahal, ay nagsisi at nanalangin sa ating dakilang Diyos, siya, mga minamahal, ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Kaya't napakahalaga ang pagdalo tuwing overnight, mga minamahal, dahil alam natin ang katumbas ng ating pag-overnight, mga minamahal, ay ang katumbas nito ay 3 times na fasting. Amen. Praise the Lord. Kaya't sa ating buhay, huwag tayong magsawa at lagi tayong magsikap, mga minamahal, sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Nandito tayo lagi dahil alam natin na talagang 100% na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved Sister Desi Tamundong. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Ako ay Lord. nagpapabo ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganon din sa hindi malimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pasasalamat at kadakilaan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Nung unang dalo ko po rito, talagang hindi rin ako naniniwala sa mga itong gawain, lalo na sa kanilang mga patuto. Sabi ko, napaka-imposible po dahil lahat ng kanilang nababanggit na mga sakit nila, karamdaman nila ay napakalulubha. Ngunit sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya sabi ko ay sa aking sarili na hindi ako magtatagal sa gawain na to, dahil sabi ko, akala ko mga kasinungalingan, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na talagang binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to, na hanggang sa patuloy kong pagdalo dito sa gawain na to at paglilingkod. Ako rin po nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, at nagsimula na ang pagbago ng aking buhay. Ang mga bisyo ko inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon na unti-unti, lalo na yun sa pagsusugal ko noon, dahil sa pagsusugal, lalo na yan sa loto, talagang ako dyan sa loto, talagang 3 times akong tumaya dyan, kaya yun ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na to, at nagkaroon ng pamilya dito na rin ako hanggang sa ako'y pinatunayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang ako'y nalamig sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan na ako'y binigyan ng paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po ako ng sakit na high blood, na napakataas po ang aking BP.
hanggang sa na-mild stroke pa po ako ngayon, hanggang sa akin natakot din po ako na ganun na lamang na ako'y mawawala sa mundo, na talagang nandiyan na pinayuhan ako na mag-maintenance na lamang habang buhay. Kung maintenance, sabi niya, mag-maintenance ka na, sabi ng doktor sa akin, dahil habang tumatanda ka lalong patas ng patas yan, sabi niya sa akin. Pinayuhan niya ako at sa pagpayo niya talagang nandyan din na sinubukan ko rin yung maintenance. Ngunit hindi kalooban niya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ilang buwan ko na pagtitik ng maintenance, ang dami-dami kong nararamdaman. Nandyan na sumasakit yung aking mga dibdib. Talagang ang dibdib po parang pinipisil sa tuwing ako'y humihiga. Sa paglunok ng tubig, nandyan din po. Ganun na lamang na talagang kahit pa iba-iba yung sa tuwing punta ko doon sa kanyang dahil yun nga sinasabi ko, yung aking mga nararamdaman, yun po ay paiba-iba na lamang yung nire-resita niya na mga branded na mga pang-maintenance. Ngunit ganun pa rin ang nangyayari. Minsan binigyan ako ng sabi ito napaka magandang gamot sa maintenance, ngunit yung sa tuwing inumin ko yun, nandyan na makikita ko yung aking mga paa talagang namamaga, ang bukong katawan sa tuwing 15 minutes ng pag-inom ko, yan po ay nangangati yung aking mga katawan. Kaya ang ginawa ko na lamang, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, talagang siguro hindi mo kalooban na ako'y ganitong mag-maintenance dahil kung ito ay pagpapatuloy ko, sabi ko, mawawala ang aking pananampalataya sa iyo. Kaya tinigilan ko, pagalingin mo lamang ang aking pisikal na katawan. Sabi ko, dahil muli akong maglilingkod sa iyo. Sabi ko, dahil nung talagang siguro yung paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ako'y nag-Sunday Christian na lamang, ayaw ko nang dumalo ng Wednesday, ayaw ko nang mag-overnight dahil sabi ng doktor na huwag kang magpupuyat. Kaya siguro sabi ko, ito na yung paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa nalangin ako at nanampalataya ako muli sa ating pinakamamahal na Panginoon na pagalingin niya ako at muli akong maglilingkod ng 3 beses sa isang linggo, dahil yun ang ating kabilin-bilin ng ating beloved pastor na tuwayong huwag tayong lumiban sa banal na gawain natin. Yun po ay sinunod ko muli. Sabi ko, siguro sabi ko, ito ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Inalis ko yung mga maintenance ko. Talagang nagsumikap ako na dumalo ng Wednesday, Friday, hanggang sa tuloy-tuluyan na yun. At sa hindi nagtagal at hindi naglaon, talagang yun po ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Kaya ako'y Hallelujah. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minsanan pa ako'y nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Last Friday, nung nanganak ang aking beloved anak, talagang nandyan na nahihirapan siyang mga anak. Halos 24 hours siyang naglibor. Nung Friday ng gabi, talagang nandyan na tumawag ang aking beloved, aking anak, sabi niya, magpapasiis na lang po daw siya. Sabi ko, kung hindi mo kaya, sige na. Sabi ko sa kanya, pagkatapos niyang nasiis, akala ko kampante na ako dahil hindi na siya naglibor. Ngunit nung aking manugang ay tumawag sa akin, sabi niya na gusto niya akong papuntahin doon dahil bigla daw na high blood ang aking anak, tapos nag-bleeding siya. Yung kanyang pampers na nilagay sa kanya, every 20 minutes pinapalitan dahil grabe yung tagas ng dugo. Ngunit wala din naman akong magagawa kung saan pupunta ako doon. Sabi ko, na mag-overnight na lang ako. Ako'y mananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ikaw ay habagan. Sabi ko sa aking sarili, hanggang sa kahit magpunta naman ako dyan, wala naman din akong magagawa. Hanggang sa dumalo ako na ang overnight natin, talagang hinubaya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon ang kagalingan
Sabado na lang kita pupuntahan, sabi ko sa kanya, hanggang sa buong magdamag. Talagang hindi ako natulog, talagang hiningi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon ang kagalingan ng aking beloved anak. Pagdating ko ng overnight ng Sabado, pagdating ko sa ospital, parang walang nangyari. Tinanong ko siya, kumusta? Sabi ko sa kanya, Praise okay the lang Lord, ako pa. Sabi niya, hallelujah. kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Unahin mo lang yung kanyang banal na gawain. Talagang nandyan na ang ating dalangin ay hindi tayo mapapahiya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako Praise sa the ating Lord, pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya na pag-amin sa akin bilang mga awit niya. Kaya ako'y ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! Ating palakpakan ng sabay-sabay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at ating napakinggan mga minamahal kung gaano kabisa, gaano kahalaga na pag tayo ay nangako sa ating dakilang Diyos. Amen, ang ating beloved kapatid at siya ay nagkaroon ng vow. Siya ay nangako sa ating dakilang Diyos na siya ay babalik at maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating nakita mga minamahal yung kanyang karamdaman. Imagine mga minamahal, sabi ng doktor sa kanya ay yung kanyang maintenance sa kanyang high blood ay habang buhay. Ngunit nung siya mga minamahal ay nagkaroon ng vow, nangako sa ating dakilang Diyos na muling maglilingkod sa ating dakilang Diyos at siya ay talagang tuloy-tuloy na dumalo mga minamahal ang kanyang karamdaman na high blood. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya totoo, pati ang sinabi, ang katuruan ng ating beloved pastor. Amen. Na kung may high blood, dumalo sa overnight at mangagpuyat at ating nakita na ang ating beloved kapatid, pinagaling siya sa kanyang mataas na high blood. Yan ang ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal na talagang tunay at buhay at makapangyarihan. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal. Kaya sa ating buhay, huwag nating baliwalain ang salita ng ating dakilang Diyos. Huwag nating kaliligtaan mga minamahal ang pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung tayo ay ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, huwag nating hubarin ang ating damit mga minamahal at ito ay talagang nakalulugod sa ating dakilang Diyos dahil once na patuloy na tayo ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos at hindi natin hinubad ang ating damit bilang mga awit, choir, instrumentalists, helps, elders, preachers, nandyan, makita natin kung gaano kadakila at kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Amen! Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Desi Tamundong at sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Praise the Lord, hallelujah.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakilat, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako din po'y Hallelujah. nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang mahal na Pastor, Wildy E. Almeda. At inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved Almeda children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, maging din po sa lahat po ng live webcast viewers po. Ako po yung nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon na ito upang mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Maalala ko po mga minamahal, andyan nga po na way back January 2020 po, andyan po mga minamahal ang iyong mga lingkod. Nagkaroon po ng karamdaman na dengue. Andyan po na talagang nung panahon na po yan, ramdam ko po yung pangihina ng aking katawan, mga minamahal. Andyan nga po na nung kinonfine na po ako dyan po sa Bulingit Hospital na aking beloved lola, andyan po na talagang nag-positive po ako dun sa result. Talagang dengue nga po yun, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, andyan na sabi po nila, i-confine daw po nila ako dun, pero ayoko po mga minamahal. Andyan nga po na talagang sabi ko po sa aking beloved lola na iuwi na lamang po ako dahil doon na lang po sa aming tahanan. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan lang po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po'y pinagaling sa karamdaman yan, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po maalala ko din po mga minamahal nung bago po ako mag-college, andyan po mga minamahal, ang iyong amang lingkod, mga minamahal, talagang wala po talagang pang-aral. That time po mga minamahal, andyan po na hindi pa po free tuition fee yung sa state colleges or universities po, mga minamahal. Andyan po ang iyong mga lingkod, mga minamahal, naghanap po ng paraan. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan lang po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nag-apply po ako ng iba't ibang scholarship. Andyan po na talagang nagpasa lamang po ako ng mga requirements, tas nag-exam po. Andyan po ang iyong amang lingkod, sa kahabagan po. Nakapasa po sa mga scholar na ina-applyan ko po. Andyan nga po na hindi lamang po isang binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kundi 3 pong scholarship na nagamit ko po sa aking pag-aaral, magmula po ng first year hanggang po sa nakagraduate po ako, kaya pinapasalamat ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako di po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po maalala ko po mga minamahal, andyan nga po na talagang nagkaroon nga po kami ng problema sa aming pamilya, pero andyan po ang mahal na Panginoon Hesus, patuloy po na nagbibigay ng comfort. Andyan nga po na talaga hindi niya po tayo pinapabayaan. Ako di po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po aking beloved mama na andyan nga po nasa dako ng Qatar, andyan po yung patuloy po na pag-iingat niya po, patnubaya, gabay sa aking beloved mama na bagamat malayo po siya, pero andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal mahal na Panginoon Hesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po mga minamahal. Alam niyo po, andyan nga po na talaga ang iyong amang lingkod this April po, andyan po na nag-resign po ako dun sa isang private na company na pinag-workan ko po. Andyan nga po na talagang sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, ikaw na po ang bahala. Pag-ingatan at panghawakan mo po kami. Andyan po na ikaw na po mag-provide ng aming pangangailangan. Alam niyo po mga minamahal, andyan nga po na talagang andyan nga po na sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po nung bandang June po mga minamahal, may nag-alok po sa akin ng trabaho. Alam niyo po sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan nga po na this June hanggang August po natapos ko po yung kontrata. Andyan po na ipinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po andyan po na kinuha po akong lecturer po mga minamahal sa City Popcom po bilang facilitator sa buong barangay dito po sa San Carlos, kaya pinapasalamat ko po yan. Alam niyo po mga minamahal, hindi lamang po yan dahil after mag-end po yung kontrata ko po, andyan nga po muli, andyan nga po na nung nag-meeting lang po kami dyan po sa
City Hall po, mga minamahal. Bigla po ulit kinuha ang aking pangalan. Sinabit po sa mayor office. Andyan po na, sige po. Tinalok po ako ng trabaho kung go daw po ako. Andyan po na, sige po, kung habang hindi pa po ako nakakaalis, sabi ko po, mga minamahal, kung kalooban mo ito talagang, andyan nga po na ipapalista ko na lang po aking pangalan. Andyan po, mga minamahal, ako din po ay nailistat. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pagpuprovide niya po na aming pangangailangan. Andyan nga po na sa everyday po na aming mga gastusin. Andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpuprovide po na aming pangangailangan. Ganon din po sa aking mga kapatid sa kanila pong pagpasok hanggang sa pag-uwi sa aming pong tahanan. Andyan po yung patuloy na pag-iingat na nagbumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po maalala ko rin po, mga minamahal. Diyan nga po na way back October 2022 po, andyan nga po na nag-take po ng licensure examination for professional teachers. Andyan nga po na that time po talagang kinakabahan po ako, mga minamahal, at bago po talaga ako kapag take ng exam, andyan nga po, mga minamahal, ang dami ko pa pong ang pagsubok na naranasan, andyan po, mga minamahal, hindi po naging madali yun para sa akin, mga minamahal. Andyan nga po na talagang nagtiwala lamang po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin na ating ginagalang mga pastor, kabalikat po ng ating beloved pastoral workers, na lumabas po ang resulta ng December po, mga minamahal. Andyan nga po na isa po ang inyong amang lingkod na nakapasa sa examination na po yan. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa patuloy niya po na pag-iingat sa bawat isa sa amin, sa aking pong mga kapatid, sa aking mga magulang. Andyan po na hindi niya po kami pinapabayaan na bagamat napakadami ko pong pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit andyan po ang kanyang pagpapala na ibinibigay niya po sa amin. Kaya bago po ako magtapos, mga minamahal, kami po ay mag-alay na makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. So, lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lord bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutot sa papuring awi na alay para sa ating dakilang Diyos na buhay. Minsan dumarating mga minamahal na pinapahintulot po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat meron po siyang pangako mga minamahal na walang salot na lalapit po sa atin, mga minamahal, maging sa ating tahanan, sa ating mga mahal sa buhay. Ipinahintulot po ng ating pinakamamahal na Panginoon ito upang nais maluwalhati ng mahal na Panginoon kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Alam natin na hindi tayo pabayaan ng mahal na Panginoon sapagkat kung dumarating po sa atin mga minamahal, ang mga karamdaman na hindi dapat mangyari na pinangako naman ng mahal na Panginoon, meron siyang dahilan mga minamahal. Para po doon sa mga tao, mga minamahal na hindi pa po nakakilala mga minamahal sa katotohanan mga minamahal. Para malaman po ng mga tao, mga minamahal, na mayroong Diyos na nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Yan po yung layunin niya, mga minamahal, na pinapahintulot niyo yung mga bagay na ito. Bagamat mayroon siyang pangako, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, pagdating ng sandali na tamang panahon po, pinagkakaloob po ng mahal na Panginoon, yung kagalingan po ng ating karamdaman, mga minamahal. Kaya wala po tayong dapat ipangamba, mga minamahal, sa mga salot na yan, mga minamahal, sapagkat ang Diyos natin ay buhay, mga minamahal. Huwag lang po tayo mag-alinlangan, mga minamahal. Bagamat napunta po siya sa ospital, mga minamahal. At nakita po natin, mga minamahal, na gumagawa po siya ng bagay, mga minamahal, na ikalulwalhati na rin sa kanyang pangalan, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Dito po sa Ecclesiastes, mga minamahal, ang sabi po ng 2:26, mga minamahal, sapagkat ang tao na kinaluluguran niya, binibigyan ng Diyos ng karunungan at kaalaman at kagalakan. Yan po yung mga minamahal na pinakakalupo, pangako ng ating pinakamamahal, karunungan, kaalaman, kagalakan, mga minamahal. Yun pong patutuo ng ating mahal na kapatid sa kanyang pag-aaral, mga minamahal. Andun po, mga minamahal, na binibigyan po ng karunungan ng ating mahal na kapatid. Sa ikagagalak po natin, mga minamahal, sa kisam po, mga minamahal. Yan po yung pangako na mahal na Panginoon na ito, na po yung kagagalak natin. Kung binigyan po tayo ng trabaho dito sa Pilipinas, mga minamahal, o dito po, mga minamahal, huwag na po tayong mag-angad, mga minamahal, na tayo po yung mag-abroad, mga minamahal. Sapagkat may pangako po ang mahal na Panginoon na tayo po gagawin ulo, hindi buntot ng ating pinakamamahal na. Kaya magkaroon po tayo ng katuntuhan sa biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Huwag po tayong mangamba, mga minamahal, yung mga mahal din po natin sa labas, mga minamahal, sa ibayong dagat na nagtatrabaho. Yung ginagawa po natin na pag-ibig na pinapakita po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagdalo po natin, mga minamahal, na may pagsusumikap, may takot po, mga minamahal, na dumadalo po tayong 3 bisis. Yan na po, mga minamahal, yung ating mga mahal sa buhay, mga minaingatan na mahal na Panginoon, pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung alam po, mayroon pong hinahanap ang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Yung pinakamahalaga na hinahanap po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Yung unang pag-ibig po natin, mga minamahal. Kailangan po natin ibalik talaga ang una nating pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po, bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, bumabati po po, mga minamahal, una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas sa pupuri, pagluwalhati at pagsamba pa sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo po lamang, mga minamahal. Dubli paggalang din po sa ating, dubli paggalang respeto sa ating minamahal ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Salamat sa mahal na Panginoon, maging sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang umaga po. Mga minamahal sa ating mga pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, beloved Sister Vine, ating mga minamahal na kapatid po natin, ng mga beloved elders po, magandang umaga. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal sa mga baguhan, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa mga webcast viewers, mga minamahal sa Facebook live streaming, sa YouTube followers po natin, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Edward Padua po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahat at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan, maditian, sa ating mga masugid na tagasubaybay sa ating FB Live through webcast, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ako, nagpapaabot na po ng magandang ating gabi na po sa inyo lahat, mga minamahal. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal ng wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na ang iyong abang lingkod, mga minamahal, na mula pagkabata, mga minamahal, ako po ay may karamdamang asma, mga minamahal, na nandiyan po mga minamahal, na ito po ay nagpahirap sa akin, mga minamahal, dahil nandiyan po mga minamahal na pag sinusumpong ito, mga minamahal, nandiyan po na hindi po ako makahinga, mga minamahal, tunay nga po maging sa pagtulog, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hinahanap ko po yung tamang posisyon para ako makatulog, mga minamahal. Nandiyan mga minamahal na marami pong gamot po yung na-take ko, mga minamahal, ngunit pansamantala lamang ito, mga minamahal, wala pong kagalingan, ngunit
gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na kami po mabahaginan po ng salita ng ating pinakamamahal pang Jesus ng aking beloved Tito Salaman, mga minamahal na siya po yung unang nasave sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala po kaming ginawa, mga minamahal, kundi ito yung aming pinaunlakan, mga minamahal. Kami po'y dumalo, mga minamahal, sa dako po ng linggayin, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ipinangaral po yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, wala po akong ginawa, mga minamahal, kundi ako po'y tumanggap sa ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan po mga minamahal na ako po'y nagpabautismo, mga minamahal, sa tubig, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo sa tubig, mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung karamdaman kong asma, mga minamahal, na mula pagkabata, mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung pinagaling ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Thank you so Praise the much. Lord. Thank you so much, Lord Andyan Jesus. din mga minamahal na ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Tunay nga po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, na may makakibat na mga minamahal na pagtatapat, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung trabaho, mga minamahal. Hindi ko po yan hinanap, mga minamahal, kundi po yung trabaho po yung lumapit sa akin, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ako po yung nag-umpisa, mga minamahal, sa maliit na sahod, mga minamahal, hanggang niya po minamahal na sa pagtatapat, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ito po yung unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal na Pang Jesus. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Amen. Yan po Praise mga the minamahal na nandiyan din mga minamahal, yung mga himala, mga minamahal na nagawa ng ating pinakamamahal Pang Jesus. Ma-share ko lamang mga minamahal yung aking buong pamilya, mga minamahal na yan po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na sila po'y dumako po ng Marikina, mga minamahal. Yan po yung kaarawan ng aking beloved Tito Salaman, mga minamahal. Tunay nga po minal sa kanilang paglalakbay, mga minamahal. Yan po yung kasiyahan. Tunay nga po mga minamahal sa kanilang pag-uwi, mga minamahal. Yan po mga minamahal na sa dako po ng Tarlac, mga minamahal, sila po'y nadisgrasya, mga minamahal. Yan po mga minamahal, yung sasakyan nilang jeep, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po yung umikot ng 5 beses, mga minamahal na. Yan po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na kung yung titignan yung jeep, mga minamahal. Tunay nga mga minamahal na para po itong niyuping lata, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po mga minamahal na pagsambit po ng katagang hallelujah, praise the Lord. Amen. Tunay nga po mga minamahal na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Pang Jesus. Amen. Praise Yan the nga Lord. po yung Thank you so naggalos much, lamang Lord po na Jesus. kailang natamo, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan din mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na isa ring himala mo na nagawa ng ating pinakamamahal Pang Jesus. Nandiyan po yung aking beloved brother, mga minamahal na si beloved brother Edgar, mga minamahal na tunay nga po na sa kanyang trabaho, mga minamahal. Yan po mga minamahal na bilang lineman po, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na hindi niya po inaasahan na siya, mga minamahal na siya po makuryente po, mga minamahal na ilang libo-libong voltahe, mga minamahal. Hallelujah. 70,000 volts, mga minamahal. Yan po din mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na siya po'y nakapag-rebuke po ng katagang. Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal Pang Jesus. Hallelujah. Kundi na pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pang Jesus, mga minamahal. Yung abang lingkod, mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na nandiyan din po mga minamahal na ako po'y nagkaroon po ng matinding trangkaso, mga minamahal na yan po mga minamahal na alos hindi ko po maigalaw yung aking katawan, mga minamahal. Ngunit nandiyan po mga minamahal na pinapangaral sa gawain ito, mga minamahal, yung pagpapasting, mga minamahal. Yan po mga minamahal na wala po akong ginawa, mga minamahal. Kundi ako nananampalataya, mga minamahal na ako po'y dumako dito sa gawain, mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng ilang days na fasting, mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung matinding trangkaso na yan, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal Pang Jesus. Hallelujah. Andyan din mga minamahal na ako napapasalamat sa ating pinakamamahal Pang Jesus. Hindi man karapat dapat, mga minamahal, ngunit dyan po mga minamahal na ginagamit po ako bilang isang mga awin sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pang Jesus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa lahat sa mga pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakil at pagluwalhati po sa salamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Pang Jesus po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Simple lang pala, mga minamahal, kung masumpungan natin ang katotohanan, mga minamahal, yung karamdaman natin na walang kagalingan, katulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, yung asma po talagang wala pong kagalingan sa sinsya po, mga minamahal, ang binibigay lang po nila, mga minamahal, ayun, reliever lang po, mga minamahal, tapos babalik po yun, mga minamahal. Simple lang pala, mga minamahal, kung masumpungan mo ang katotohanan, mga minamahal, ang gagawin lang po, mga minamahal, tanggapin mo siya, magsisikat, magpabautismo sa kanyang pangalan, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yun lang po yung ginawa niya, tsaka nagpatuloy po siya, mga minamahal, sa paglilingkod, ating pinakamamahal na Panginoon. Instant po pinagaling yung kanyang karamdaman na wala pong kagalingan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, doon po sa mga viewers po natin, mga minamahal, tagapakinig po natin, mga minamahal. Simple lang po, hanapin nyo lang po yung tunay na gawain na mahal na Panginoon. Ito na po yun, mga minamahal. Gawain nyo lang po yung ginawa ng ating mahal na kapatid, tumanggap kayo magpabautismo sa pangalan ni Kristo, anumang karamdaman mayroon kayo, mga minamahal. Mayroon po yung instant, mayroon po yung gradual. Patuloy lang po kayo maglingkod sa mahal na Panginoon. Yun po yung instant, yung mga pananampalataya nila, mga minamahal. Mga, ayun, maaaring nasa 90 o 100% mga minamahal. Kaya instant po yung kagalingan, mga minamahal. At sa pakikinig at pakinig sa salita ng Diyos, nakukuha po yung pananampalataya, mga minamahal. Yun po yung ginawa ng ating mahal na kapatid. Nagpatuloy po siya, instant na pinagaling po yung kanyang karamdaman. Kaya po mapapalad po yung mga umahayo, mga minamahal, sapagat yung bunga nila, mga minamahal, nagsisipagbunga. Mga minamahal, at yun po yung nakatala sa aklat ng buhay, mga minamahal, yung ginagawa natin sa dakilang layunin sa huling araw na ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, andun po yun, mga minamahal, nagagalak na mahal na Panginoon sa atin. Kailangan po natin yung trabaho din, mga minamahal. Ayun po, mga minamahal, binibigay sa atin at ginagawa tayong ulo, hindi buntot. Mga minamahal, sino po ang binigyan ng mahal na Panginoon ng trabaho dito, mga ginawang buntot? Wala po, ginagawa tayong ulo, hindi buntot, kahit wala po tayong pinag-aralan. Dahil yan nga po yung pangako ng mahal na Panginoon na tayo pagpapalain, na gagawin niya tayong ulo, hindi buntot. Karamdaman, mga minamahal, pangako niya yan. Siya ang magpapagaling lahat ng ating karamdaman. Kung tumagal yung karamdaman natin, huwag tayong manghihina, mga minamahal. Kahit tumatagal yan, baka meron pong iniiling, mahal na Panginoon, kailangan po natin mag-ayuno. Pag-ayuno nyo po, mga minamahal, yan po, makikita nyo, mga minamahal, hinahanap na mahal na Panginoon, pag-ayuno mo, mga minamahal, kagad, pinapagaling na po tayo. Mga minamahal. Kaya kailangan po nakaramdaman po tayo ng mga bagay na ganito. Alam natin may pagkukulang po tayo. Pinakamabisa po para instant nagagaling po tayo. Mag-ayuno na po tayo, mga minamahal. Dahil yan pag-ayuno, mga minamahal, yan na po yun. Mga minamahal, yan na po lumalambot ang puso ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula lumang tipan hanggang sa bagong tipan, mga minamahal. Yung mga nag-aayuno, nang dahil sa iyo, habi ng mahal na Panginoon, patatawarin ko, pagagalingin ko. Lahat ibibigay nang dahil sa pag-aayuno po, mga minamahal. Kagalingan ng karamdaman, kapangyarihan, anuman, mga minamahal, lahat na binibigay ng mahal na Panginoon. Wala na po siyang hindi binibigay sa atin upang tayo po ay mga galak at magpatuloy sa paglilikod. Bakit po, mga minamahal, upang tayo magmana ng kaligtasan, mga minamahal. Sa huling araw na ito, magbabalik na ang ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal. Panginoon, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Risa Berayunis po, mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga biyayang patuloy niyang pinagkakalob sa aming pamilya, lalo na po nang kami ay makakilala dito. Dati-dati po, mga minamahal, ang buhay po namin ay wala pong kapayapaan sapagkat ang aking beloved husband po that time ay punong-puno po ng bisyo at pagbabarkada, mga minamahal. Andyan po na
halos madaling araw na po siya lagi umuwi at wala pong nangyayari sa kanyang mga kinikita dahil sa kanyang pag-iinom. Subalit mga minamahal, isang araw ako po ay kanyang sinabihan na subukan ko daw pong dumalo sa gawain na ito dito sa dako ng Mamarlaw, mga minamahal, sapagkat that time po ako po ay isa na rin pong tinatawag na born again Christian, subalit ito po ay sa isang Trinitarian Church, mga minamahal. Andiyan po yung aking pag-alinlangan dahil sabi ko nga po sa kanya, ako po ay may dinadaluhan na bakit kailangan ko pa pong hanapin yung sinasabi mong gawain na yan. Subalit sa patuloy niya po sa akin na pag-aaya at sabi niya po sa akin, baka isang araw ay makasama ko daw siya na magsimba po dito, andyan po na tunay po na hinanap ko ang gawain na ito. At nung ito po ay aking nasumpungan, tunay po na after 1 week lang po, nakasama ko na po siyang nagsisimba po dito, mga minamahal, at simula po sa araw na yon hanggang sa mga oras na ito, tunay po na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang mga bisyo at pagbabarkada. Kaya labis-labis po ang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil tunay po na nakamtan po namin ang kapayapaan na hindi ko po nakita sa dati naming dinadaluhan. Kaya ito po ay pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat last week po, mga minamahal, andyan po na ako po ay sinisipon, mga minamahal, andyan po na halos nakaubos na po ako ng 5 roll ng tissue, mga minamahal, pero hindi po ako uminom ng kahit anong gamot. Ang ginawa ko po, ako po ay nanalangin, humingi ng tawag sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako lang po ay umiinom po lagi ng maraming tubig at tunay na po ako ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagdiriwang po ng sa birthday po ng aking anak nitong last August 30 po, si Macho po, mga minamahal, na ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na ubasan. Isa po siya sa part ng webcast ni mga minamahal. Kung babalikan ko lang po yung kanyang mga younger days, mga minamahal, elementary days, tunay po na napakasutil po ng batang iyon, mga minamahal. Andyan po na from grade 1 to grade 5 po ako po ay parents needed po lagi. Dahil po sa kanyang kakulitan. Subalit po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nung kami po ay matawag dito at kasama po namin siya laging dumadalo, andyan po na tunay na po siya na pinag-mature na po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nawala na po yung kakulitan na yon, mga minamahal, at tunay na siya po ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis ko po ito yung pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Last week lang po, andyan po ako sa dako ng Baguio po na branch namin sapagkat ako po doon ay na-assign dahil nag-leave po yung aking kasama. Andyan po na Saturday po yun na ako po ay pabalik na po dito sa dako ng Pangasinan. Tunay po na napakahaba ng pila sa terminal. Andyan po na tuloy-tuloy po ang ulan at halos parang may bagyo po sa dako ng Baguio. Andyan po yung Siyempre po, andyan po yung kababilang tao dahil siyempre po pababa, andyan yung mga kabundukan na daraanan. Subalit, alam niyo po ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung umalis na po yung van sa terminal po ng Baguio, andyan po ako ay kanyang pinatulog at nang magising po ako, ay nasa dako na ako ng La Union. Kaya tunay po na pinasasalamatan ko ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kami po ay iningatan niya na makabalik po sa dako ng Pangasinan, bagamat po andyan ang kadelikaduhan sa paglalakbay po sa Baguio pababa dahil po sa ulan na ito. Kaya labis ko po itong pinagsasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito lang pong Tuesday, nagbalik eskwela na po aking mga anak sa kanya pong pag-iingat po sa kanila sa araw-araw. Kaya ito po labis kong pinasasalamatan. At bagamat hindi po karapat-dapat, kasama po ng aking 2 anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Panapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus.
ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
tinatawag ka kaibigan ngayon. Huwag mong patatagalin habang mayroon ka pang pagkakataon. Praise the Lord. Huwag mag-aalinlangan, ang puso mo'y iyong buksan ngayon. Bukas ang palad niya sa'yo, ilapit mo lamang ang buhay mo. Ikaw ay kanyang minamahal.
nabuksan mo ang puso mo. sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng kawikaan, mga minamahal sa papuring awit, mga minamahal dito po sa 8 JCD, aking iniibig sila na nagsisiibig sa akin. At yung nagsisihanap ng masikap sa akin ay masusumbungan ako. At masumpungan nga po ng mahal na kapatid, mga minamahal, ang kapayapaan sa kanyang buong sambayanan, mga minamahal, maging sa kanyang mga anak, mga minamahal. Totally na nagkaroon po talaga ng kapayapaan sa kanilang tahanan, mga minamahal. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid. Kanyang po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa nakasumpong sa katotohanan, mga minamahal. Po rin po ang ating dakilang Diyos na buhay, aking tinatawagan po ating sorry po kanina mga minamahal, ang dapat po na magpatuto mga minamahal nating beloved brother Joshua Villaros po. Mga minamahal siya po yung pang-apat. Yung kanina nabanggit ko po ang pang-5 mga minamahal, ating beloved Pedro Rosario mga minamahal. Ating beloved Joshua Villaros pa po mga minamahal. Praise the Lord po. At sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahat at pinagkilap pagsamba para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At ang pinapabot na aking doble paggalang sa ating dear beloved and honorable evangelist Pastor Wildes Almeida at sa lahat ng mga ginintong turo at mga aral na iniwan ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeida, sa buong Almeida family, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga beloved viewers sa Facebook and YouTube live streaming at maging sa lahat ng mga beloved pastor workers at sa ating lahat akong buwabati na mawagpalang ating gabi mga minamahal. At ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa muli ay pagkakataon nito upang aking siyang mapasalamatan. At ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unang-una sa pag-ingat sa iyong bang lingkod sa po na aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat, na rin ang patuloy na pag-ingat ng ating pinakamamapansos, bagaman hindi namin siya kasama, ang ating pinakamamapansos kailanman na hindi nalayo sa kanya, mga minamahal, sa mga panahon na siya ay nagkakaroon ng mga karamdaman, nariyan ang ating dakilang Diyos na talagang nagbibigay ng kagalingan sa kanya. May isang beses na siya nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, na yung kanyang kanang binti, mga minamahal, ay ito ay namagat, nagkuli o bina, at nahirapan na siya maglakad, nahirapan na siyang kumilos, mga minamahal. Kaya dahil talaga doon, at dahil doon mga minamahal ay tumawag siya sa akin at sinabi niya sa akin yun at talagang nanampalataya lamang kami sa pinakamamahal na Panginoon. At sa kanyang pagtatrabaho doon mga minamahal ay naglalaan siya ng oras upang magpuri. At after niya magpuri, ililens niya kanyang sarili, mga minamahal. At mananalangin sa dakilang Diyos. At sa unang dalangin natin, beloved Pastor Wildes Almeida, mga minamahal, yung kanyang binti na namaganat, nagkuli o bina,
ito ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Purihin ang kanyang dakilang Diyos at ganoon din ang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkapalang ipanagkaloob sa akin sa 4 na taon na aking pag-aaral sa kolehiyo, mga minamalay, hindi ko naranasan na kahit kailanman ay nagpinabayaan ng ibang lingkod sa pag-aaral. Nariyan ang katalinuhan na ibinibigyan natin pinakamamahal sa akin nagagamit sa pag-aaral at kahapon lamang ay idinaos ang aming graduation ceremony sa may Dagupan at pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na talagang sa kahabagan lamang ng ating dakilang Diyos ay nakapagtapos ng pag-aaral ng kolehiyo abang lingkod. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus na talagang isang napakalahing pagpapala sa aking academic field na talagang makapagtapos ng college. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-provide sa aming pangangailangan sa araw-araw. Hindi namin naranasan na kay isang beses man lamang ay nagkulang ang ating pinakamamahal na Jesus tunay na tapat at sagana. Kung magpalang aring dakilang Diyos at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus, bagaman hindi man karapat-dapat ay kanyang patuloy na kinakahabagan lamang at patuloy na ginagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mga awit at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng pagkapalang physical, financial, material, spiritual at ang lahat ng kapurihan. Padakila pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palapakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mahal na kapatid sa ating beloved brother Joshua Villaros. Pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Congratulations sa ating mahal na kapatid. Talagang tunay mapagpala ang Diyos. Nandiyan na ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy na nag-provide sa kanyang pangailangan sa buong pag-aaral niya ng kolehiyo. Mahal, talagang ang ating Diyos ay Diyos na mapagpalang Diyos na talagang hindi nagkukulang kahit kailanman. Talagang patuloy na nagpo-provide ng lahat ng pangailangan. Talagang nandiyan na talagang grabing pagpapala ng Diyos na nais niyang maging successful ang kanyang mga anak. Hallelujah. Kaya nga ng ating mahal na kapatid na talagang maging sa pag-aaral, maging sa kanyang mga kapatid at sa buong sambayan. Ganyang grabing pag-ingat, mga pagpapala, yan ang mga grabing natatamasa natin nung tayo buhat na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Talagang grabing pagpapala ang ating mga nararanasan. Amen. Praise the Lord. Palapakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayong gising manamahal. At tayo grabing pagpapala ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo makapakinig ng mga ganitong grabing pasalamat. Talagang doon natin makikita, tayo ma-amaze lagi. Naisin natin tayo ma-amaze lagi manamahal sa mga bagay na ginagawa ng ating Diyos, lalo na sa ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Dahil talagang grabe, iba't ibang himala, iba't ibang mga pagpapala. Hallelujah. Talagang makikita natin kung gaano grabing kadakila ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ganoon din sa kanilang beloved children. Ako rin po'y bumabati sa kanilang mga buong loved ones ng ating beloved honorable pastor. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Bynes Neer, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ngunit ang pinakamatas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay po minamahal, wag po natin pagsawaan niya minamahal. Hallelujah, na talagang tayo pumalakpak sa ating dakilang Diyos upang tayo talagang hindi antukin minamahal. Gagaya po ng mga napag-aralan natin naman nakaraan, nandun minamahal talagang sabi nga ng mga Pariseo, mahal na Panginoon, sabi nga noon, patigilin mo ang mga yan dahil ang ingay-ingay. Ngunit sabi ng mahal na Panginoon, pag yan ay hindi sisigaw, bato ang sisigaw. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya dapat lang talaga minamahal talagang tayo pumalakpak ng todo.
Dahil yan ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At patuloy po tayo na mahal na talagang makinig mahal sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo at na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Avelina Rosario. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Beloved Nanay Avelina Rosario po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na at iginagalang ng Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa mga di nalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pastoral workers at sa inyo rin po kapatiran, datihan o baguhan. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nung wala pa po kami sa gawaing, ito'y talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, nilipat-lipat ko po yan talagang ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hindi nagtagal, hinanap po namin ang gawain ito, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistantong pinagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa kagalingan na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Right, amen. Dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, sa patuloy ng pagdalo, yung karamdaman kong sakitin ng ulo, talagang hindi na po sinusumpong. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang yung aking mahal na anak, talagang nag-encounter po siya sa disgrasya. Talagang sasalpok na sila dahil single na po motor yun. Talagang yung aking mahal na anak talagang tumilapon lamang sa gilid. Ni bukol gasgas ay wala po siyang natapbo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah sa kabutihan niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang hallelujah, yung aking mahal na anak talagang yung pangatlo, wala po siya dito, nandun po siya sa hallelujah, Isabela. Talagang dahil hallelujah, nag-i-spray po sila ng mangga. Hallelujah, talagang malapit nang aanihin yun ang inano nila. Talagang hallelujah, praise the Lord. Talagang wala na po silang pag-asa dahil may bagyo po yun. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung mangga na
hindi po siya na napitas. Hallelujah, pinag-ingatan ng pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Talagang yung palay, katabi niya talagang nagtumbaan yung hallelujah palay. Ngunit yung mangga talagang nanatili po siya sa Praise puno. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya maraming salamat sa himalang yan, mahal na Panginoong Isus, dahil pinag-ingatan mo sila. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Palakpakan po rin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario sa pinagpalang buhay ng patutungan. Tunay na grabe mga pagpapala, minamahal. Yung grabe nagpahirap sa ating beloved nanay, minamahal. Yung si grabing laging sakit ng ulo, minamahal. Ngunit sa kahabagan ng Diyos, siya pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Maging sa kanyang mga anak, imagine minamahal. Yan ang grabing pag-iingat lagi. Yan ang mga hindi natin mabayaran, minamahal, na binibigay sa atin lagi ng pinakamamahal Panginoon. Grabing pag-iingat. Talagang marami na nakaranas sa ganyan, minamahal. Aksidente, talagang bumabalentong talaga, minamahal. Ngunit, minamahal, wala man lang gasgas ni bukol. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang grabing pagpapala. Yan ang mga grabing talagang himala na nangyari sa mga anak ng Diyos. Hallelujah. Talagang tinatamasa sa patuloy na paglingkod. Hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, sa mga bagay niyan, wala pong binabayaran dito upang sabihin niya mga bagay niyan. Yan ay tunay na pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, minsan pa po tayo tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan mo natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo na mahal at tayo sumabay sa makalangit na awitin na dadalhin natin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth choir. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tuloy napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang nandun namin ang mahalang grabing laging pagkalingan lagi sa atin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At palapakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, mga minamahal. At patuloy po nating talagang piliting magising na mahal upang hindi masayang yung ating mga pagpapala na nilaan sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Totoo, may namahal na talagang napakahirap din minsan, lalo na galing sa mga trabaho na talagang mabibigat. Minsan talaga nakakaramdam ng pag-antok. Okay lang manamahal yung medyo antok-antokin o mailip-idlip. Huwag lang talagang matulog na mahal. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At atin na po binibigay buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Tatay Pedro Rosario. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Alma Milo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpapabot ng dubig paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon po mga di manilimutan na aral at turo na ating Venerable Assistant Pastor Lino C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong pastoral worker at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Baguhan, datihan, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat po sa pinakamamahal Jesus sa pagkakataon pong ito na ako po'y mabigyan muli na ating pong pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon sa ginawa niya sa aking buhay magmula po nung ako po'y makakilala po sa Kanya. Hallelujah. Tuloy po nung amin pong masumpungan itong gawain pong ito. Hallelujah. Sa pamagitan po lamang po ng panonood po sa TV. Hallelujah. Aking may bahay po, siya pong unang nakasampung na John F. mo yung aming TV. Hallelujah. Tama-tama po nag-aaral po ang ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Sa kanya po ng pangaral po ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, tunay po, ang mahal pastor ay talagang ibang-iba po sa lahat ng aking aming pong mapanood sa Tingiras Tinglio. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At pagkatapos po sa amin pong patuloy na pagsubaybay po sa TV, hallelujah, hindi po namin nagtagal, hallelujah. Year 1999 po nun, unang araw ng linggo, hallelujah. Kami po sana'y naggayak po na pagsimba sa Dambuharang Relihiyon, hallelujah. Ngunit sa amin pong paglalakad, dahil po malapit lang po kami sa bayan, hallelujah. Hindi po namin namalayan na amin pong mapabungat kami pa sa ating pong gawain dyan po sa Mailokban. Hallelujah. Tama-tama po, pagpasok po namin, nagawitan po ng Joyful at pagkatapos ng Joyful Solemn. Hallelujah. At hindi ko rin po nabalayan na ako rin po yung napasabay sa ating pong pag-aawitan po ng Solemn. Hallelujah. Dahil po ang mga kapatiran talaga pong galak na kalak po sila na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po na kami po'y mapabilang po sa gawain pong ito. Hallelujah. Pagkatapos po ng gawain, kami po'y nilapitan ng isang brother Andrew Gaudani na kung kami po'y babautismo. Hallelujah. Tunay po, wala po akong alilangan. Aking may bahay kasama ko pong nagpabautismo. Tinanggap po namin ang kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon sa tubig. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At pagkaahon, pagkalubog at pagkaahon sa aming sa tubig. Hallelujah. Tunay po,
andyan po ang buong kagalakan sa puso't isipan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya sa patuloy na aming pagdalo ng 3 beses sa buong isang linggo, hallelujah, ay ang aking pong bisyo, baging po sa aking karamdaman, hallelujah, na aking karamdaman, talagang andyan po ang halos isang buwan na ako dyan sa may bulingit, hallelujah. Ngunit salamat po sa mahal Panginoon at amin pong masumpang itong gawain po natin sa TV, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Jesus, hallelujah, sa patuloy namin pagdalo ng 3 beses, hallelujah. Ay yung aking pong bisyo, maging sa karamdaman, tunay po, ako po'y binago at pinagaling ng Malapalang Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat po sa Malapalang Jesus na tunay po, aking mga anak na yan noon pong maliliit pa po yan, hallelujah. Tagalan sila po'y rin po'y sakitin, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa amin pong pagdalo ng 3 beses sa buong isang linggo ay amin po silang pagka-uwi po namin sa bahay, hallelujah. Sila po aming po silang nililihan, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal Panginoon dahil po ang mahal Panginoon talaga hindi nagkakait, hallelujah. Na tunay po ang mahal Panginoon pag hindi mo siya makakalimutan sa pagpupuri, hallelujah, ay hindi ka rin po niya makakaligtaan, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakaloob niya sa amin, maging sa aking physical na pangakatawan, hallelujah. Andyan po ang pag-iingat din po ng mahal Panginoon sa aking pagmamani ng tricycle namin, hallelujah. Kaya tunay po, ang mahal Panginoon talagang ibang-iba po. Talagang napakabuti po siya, hallelujah. Amen. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Jesus, hallelujah. Maging sa aking din pong pinasalamatan sa aking pong pinakamamahal Diyos sa mga kalusugan ng aking mga anak sa kanilang pagpasok sa trabaho, hallelujah. Maging sa aking anak na nasa malayo, na aking pong nag-iisang babae, hallelujah, talagang nandyan po ang binibigay na mahal Panginoon sa kanyang kalusugan, hallelujah, maging sa kanyang anak, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakaloob sa amin, magmula sa pinakal, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mga kapatid. Ating milabad na Tatay Pedro Rosario sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na talagang sa ating pinakamamahal na Panginoon lang talaga masusumpungan ng tunay na kapayapaan, manamahal. Dati-dati yung bilabad tatay, punong-puno ng bisyo, punong-puno ng karamdaman, hallelujah. Nandiyan manamahal talagang walang kapayapaan. Tunay na napakahirap yung talagang buhay na walang kapayapaan, manamahal. Talagang gulong-gulo yan, manamahal. Ang isip, manamahal. Actually, yan ay grabing stress ang binibigay niya, manamahal. At tunay po, manamahal, maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Talagang buhat ng ating siya masumpungan na mahal, talagang nagkaroon. Sabi nga ng pinakamamahal ng Panginoon, come to me those who are laden and I will give you rest. Tunay na kapahingahan na talaga binigay ng pinakamamahal na Panginoon at ang maging kalambong sambahayan, kagalingan manamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya patuloy din po nating suporta manamahal yung ating mga TV at radio program manamahal dahil yan, isa yan sa mga ginagamit ng ating dakilang Diyos upang ating mga manamahal na mahal sa buhay, maging ating kababayan na mahal, talagang minsan talagang meron, talagang hindi makatulog sa grabing problema, grabing karamdaman. Wala silang magawa kundi makinig ng radyo, minsan manood ng TV at kailangan mabuksan ng banal na gawain, lalo na kung pangangaral ng ating beloved Honorable Pastor, hallelujah. Tunay na mahal nung ating makikita naman talaga ang grabing pangangaral ng ating beloved Pastor, grabing pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos.
talagang malilift up ka ng todo at talagang tutubuan ka rin ng pananampalataya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya patuloy po natin suportahan, minamahal, at tutuloy na talagang maraming pinagpapala dyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating mahal na kapatid na natin nakita, marami din sa ating mga minamahal na kapatid, talagang sila rin ay isa sa nakinabang minamahal sa mga pagpapalang yan ng radio TV program. Hallelujah. Doon sa grabing pag-iingat sa kanilang mga anak, tunay na talagang hindi natin mabayaran niya minamahal ang grabing pag-iingat niya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe, talagang walang kalugihan ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay kapakinabangan ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Alma Milo. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved John Carlo Rosario. Amen, Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagsamba at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang at sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito, muli ako po ay kanyang kinahabagan upang ipahayag ang mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung hindi pa po kami nakakakilala sa gawain ito, andyan na napakagulo po ng aming buhay, wala po itong kapayapaan. Andyan na puno-puno rin din po kami ng mga karamdaman. Subalit, isang araw po mga minamahal, siniran po kami ng aming mahal na uncle na siyang unang na-save sa gawain ito dahil po ang aming mahal na may, ito po ay talagang punong-puno ng bisyo mga minamahal. Kapag umuwi po sila ng gabi, andyan na walang gabi na hindi po sila naglalasing, lahat ng kanilang kinikita ay inuubos po nila ito sa kanilang bisyo mga minamahal. At hanggang sa kami rin po mga minamahal ay talagang takot na takot sa aming mahal na ama. Andyan na minsan nagtutulog-tulugan kami, minsan patutulugin pa po namin sila bago kami kakain. O minsan din po mga minamahal dyan na nagtatago po kami sa silong o kaya sa mga kapitbahay namin. Talagang ganun po yung buhay namin nung kami po hindi pa po nakakilala sa gawain ito. Alam niyo po mga minamahal, ito po yung pinaunlak. Nung siniran po ng aming mahal na uncle, ang aming mga magulang, ito po yung pinaunlakan nila mga minamahal. Subalit, ang aming mahal na ama, andyan pa rin po yung kanyang talagang bisyo mga minamahal. Pag-uwi po namin galing sa gawain, dyan na patuloy pa rin po siya sa kanyang ginagawa. Subalit, kami po'y hindi nagsawan, nagsumamo at nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po'y nagpatuloy sa pagdalo. Napakatagal na panahon mga minamahal na talagang andyan ang bisyo ng aming mahal na ama. Subalit, alam namin walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na dumating ang isang araw, dumating po ang palala sa aming mahal na ama na bigla na lamang pong sumakit po ang kanilang dibdib na hindi po nila talaga masabi kung gaano po talaga kasakit yung nararamdaman nila hanggang sa hindi na po nila kaya at sila po dinala namin sa ospital mga minamahal. At ang findings po ng doktor ay mayroon daw po silang sakit sa puso mga minamahal. Noong mga oras na yun, doon lamang namin nalaman na mayroon po silang sakit na ganun po mga minamahal. Ang gusto po ng doktor ay i-confine sila, subalit ayaw po ng aming mahal na ama dahil nga po sa hirap ng aming buhay. Kaya mga minamahal, ang ginawa na lamang po nila ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumunta po sila dito sa ating pastoral upang mag-alay ng ayuno at magpuri. Alam niyo po mga minamahal,
Pagkatapos po nilang mag-ayuno sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa pangunguna't panalangin ng ating minamahal na pastor, andyan na yung karamdaman nilang yan ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. At ang kanila pong bisyo, mga minamahal, na talagang nagpahirap po sa amin, mga minamahal, na talagang napakatagal na tiniis namin. Ito po ay inalis at pinago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang buhay namin na dati magulo ay binigyan niya po ito ng kapayapaan, mga minamahal. Kaya lubos-lubos namin ipinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung bata po ako, andyan na mayroon din po akong sakit na allergy sa aking katawan na kapag nagbutil po ito sa aking kamay, ito po ay nagtutubig-tubig hanggang sa pagsintabi po sa mga kumakain. Ito po ay nagnanana po, mga minamahal. Diyan na kumakalat po ito sa aking kamay hanggang sa umabot po sa baba, sa ilong ko, hanggang sa ulo ko, mga minamahal. Dumating din po yung point na talagang kinalbo po ako at nag-stop po ako ng 1 taon sa aking pag-aaral. Andyan na, noong mga oras na yon, talagang pinapacheck up din po nila ako sa doktor. Subalit, ang mga gamot na nareseta po ito ay pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa na lamang po ng aking mahal na inay, sila po ay nanampalataya, nag-ayuno. Alam niyo po, mga minamahal, yung karamdaman kong yan ay unti-unti pong inalis at nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Magmula noon hanggang sa ngayon po, mga minamahal, ay talagang ito po'y lubusan ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito lamang pong mga nakaraang linggo po na andyan po na talagang nakaranas po ako ng on-off po na lagnat. Alam niyo po, mga minamahal, nag-umpisa po ito ng Biyernes hanggang sa gumaling po ako ng Linggo, hanggang sa bumalik na naman po ng Lunes. Diretso na po yan, mga minamahal. Nung nakaraang Biyernes, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil pag umaga po, wala po akong lagnat. Sa gabi, lalagnatin po ako. Andyan na, nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, humingi ng awat habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan na, nung mga oras na yun, sabi ko, nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil Friday din po yun, mga minamahal. Ang sabi ko, mga lapin noon, overnight po mamaya, gusto ko pong dumalo, mga minamahal na Panginoon. Pagalingin muna po ako, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na, alam niyo po, nung hapon po yun, andyan na talagang, kapag hapon na po, talagang giniginaw na po talaga ako at lalagnatin na po ako. Subalit, pagdating po ng hapon dyan na ramdam ko po sa aking katawan na talagang wala na po yung pananakit ng katawan, pananakit ng ulo, yung lagnat, andyan na instant na po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos ko pong ipinagpapasalamat niya. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa hirap po ng buhay ngayon, andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang siya po ang mag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw at sa pag-iingat niya po sa amin, sampu sa aking mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po'y kanyang kinahabagan bilang isang mangawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. God bless sa pinagparampatong ating po, Sister Alma Milo. Salamat sa malapay noon. Tuloy nga ang Diyos natin, maminamal sa merisyon ito ay Diyos na kayang magpagaling ng anumang mga karamdaman, mga minamahal. At sabi nga ito, maminamal sa salita ng malapay noon sa Santiago 5, ang talatay 14 hanggang 15, may sakit baga ang sino man sa inyo, ipatawag niya ang mga matanda sa iglesia at ipanalangin nila siya na pahiran nila ng langis sa pangalan ng Panginoon. At ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon at kung nagkasala siya ay ipatatawad sa Kanya. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang mga salitang ito, mga minamahal, ay salita ng pag-asa po, mga minamahal, na sa mga tao po, sa sino man sa atin na talagang, sabi nga natin mga kapatid, siyempre po, mga minamahal, dahil sa
kakulangang pinansyal po mga minamahal, ay yan po ang madalas na isa sa dahilan kung bakit ang mga tao, bagamat sila ay may sakit, ay mas gusto na lamang nilang akuin ito mga minamahal at hindi na lamang tumungo sa ospital dahil nga sa hindi po makapagbayad din po mga minamahal at kung sakali man na may mga iba pa pong doong dapat gawin po mga minamahal ay talagang hindi rin po kaya. Kaya ang sabi ng Biblia po mga minamahal ay tandaan natin mga minamahal na sa mahal na Panginoon, sabi nga ng salita mahal pa yun, laging pinapangaral ating mahal pastor, tandaan natin ang karamdaman ay naging bunga ng ating mga pagkukulang sa mahal na Panginoon, at ito rin ay maaring maging daan upang tawagin natin at sampalatayan ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi sa 15, ang panalangin ng pananampalataya ay kayang makapagligtas sa may sakit, kayang gumaling ang ating mga karamdaman po mga minamahal. Kaya yun po ang tinuturo ng aming buting evangelista Pastor Smeta sa gawain ito ng Jesus Mercy Crusade International Ministry, na talagang manalangin, magpuri, magsumamo, at ang iba nag-alay pa ng pag-ayuno sa anumang pangailangan, anumang karamdaman, mga pagsubok ay sa pag-uusig man. Kapag yan ang ating ginawa, ay isang tiyak na bagay, ang sabi ng mahal na Panginoon, ay kayang-kaya tayong pagalingin ng mahal na Panginoon, gagaling ang mga karamdaman, tulad ng ating mga kapatid, ang kanilang beloved tatay, na sinabihan na may findings nga pong may problema sa puso. Subalit ang ginawa lang nila talagang dumalo, nagaling ng pagpuri, pag-ayuno sa mahal na Panginoon, maging yung ating mga kapatid, ating beloved sister mismo may karamdaman din, na sabi niya yung pabalik-balik na trangkaso, subalit ang ginawa lang nila, sabi nga ay dumalo lang ng dumalo, manampalataya magsisi sa kanyang mga pagkulang, at nariyan po mga minamahal yung kagalingan ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Tunay sa Kanya ay may pag-asa po, mga minamahal, lalo na sa mga taong wala pong kakayahan. Ang Diyos may kakayahan upang abutin ang ating mga pangailangan. At ang ilang pong natin gawin ay sumampalataya at unahin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat ng ating mga pangailangan, idaharagdag na lamang po ng ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po sa pag-ining mabuhay pinapalang patotoo. Kung handa naman po ating pong beloved brother Giancarlo Rosario, amen. Ating pong ibinibigay ang pagpapatao sa kanila. Sundan sila ating pong beloved Sister Miriam Reyes, amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagtakilay sa ating pinakamahal, Panginoon Salamat. Amen. Praise the Lord. Dobleng pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, at ganun din po sa mga di malimutang mga aral at turo ng Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa buong Beloved Almeida family, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo rin po yung minamahal na kapatiran. Ako po yung nagpapapot ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakapang Isus dahil sa ako'y nabigyang muli ng pagkakataon upang ipayag ng kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakapang Isus. Niya po na way back March 22 ang pinagkaroon ng kaso. 10 days, wala pong kain, dahil wala pong panlasa ng ilon. Niya po na ako'y nagdesisyon na ang patingin po sa mga ilot, kung may pili ba o wala yung aking lipod minamahal. Yan po na pagkatapos po ng pangilot minamahal, wala pa rin pong kagalingan, nandiyan pa rin po yung lagnat, yan po na may pili po yung aking likod minamahal. Yan po na bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamahal Isus na bumalik po ako sa pagdalo minamahal. Yan po na April 4, 2021 ulit supper po yan, yan po yung nagsisisi na po sa ating pinakamahal Isus. Yan po na after preaching alliance, yung aking trangkaso na 10 days, istang pong binagaling ng pinakamahal Praise the Lord, Isus. hallelujah. Glory to God. At ako din po ay tumanggap ng baptismo sa tubig sa pangalang ating pinakamahal Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamahal Praise the Isus. Lord, hallelujah. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakamahal Isus dahil sa ginawang kagalingan sa akin po. Yan po na, kinapapuri po salamat sa ating pinakamahal Isus. Yan po na sa pag-provide ng financial sa aking pag-aaral galing po sa scholarship minamahal. Yan po na lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakamahal Isus na hindi ako pinapayaan sa pag-aaral ko minamahal. Yan po na ako nagsipuri sa pasalamat sa ating pinakamahal Isus dahil sa
paprovide ng aming pangailangan sa pang-araw-araw, paprovide ng knowledge, wisdom, understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinaka-Jesus dahil sa di pinapabayaan sa pag-aaral, ganin po sa aming pamilya. Bagaman di dapat ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga awit sa kanyang banal na orasan. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpalang patuloy ating pong beloved brother Giancarlo Rosario. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa pagtugod din at ang pagsuklor ng mahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid at nariyan ang ating mahal na kapatid. Siya po ay may trangkaso po maminamahal. Hindi niya kalimutan ang turo ng ating mahal pastor. Yung pag-review po maminamahal. Pagsabi ng Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Yan po maminamahal ay makapangyarihang katagan na pupuri sa mahal Panginoon. Sabi nga lagi ng mahal pastor, tandaan natin kapag wala ka mang alam na hindi mo man alam ang buong liriko ng isang awiting gusto mong puri sa mahal Panginoon, walang problema. Magsabi ka, sabi ng mahal pastor, banggitin mo ng 1,000 ang Hallelujah, praise the Lord, ay isang tiyang na bagay para ka rin nagpuri. Ang kaaway tatalsik, lalayo sa iyo anumang gawa ng kaaway, pag-alilangan, panghihina, panlupay-pay, panlabig, mga karamdaman, tatalsik yan sa mga pangalaman ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa kapangyarihan na yan po minamahal na talagang hindi man karapat dapat ay talagang ipinagkalmal Pinoon sa mga mananampalataya na tulad po natin mga minamahal. Kaya napakalaking pagpapala po mga minamahal sa buhay ng tao na makilala niya at sa palataya ng ang totoong Diyos, walang iba ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal, tuloy-tuloy na po atin ang pong ibinibigay ang bupato sa ating pong beloved sister Miriam Reyes. Sa ating pong pakinggan kong paano rin sila pinagpala natin mga Panginoon. Sundan sila ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin mo mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuring papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako po ay muling nabigyan ng pagkakataon na muling ipahayag ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Hallelujah. Ako ay nagpupuring papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat nung ako ay muling naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang talagang binago niya ang lubos ang aking buhay. Andiyan po na yung mga dati-rati kong hindi kaya, ang mga di kaya yung gawa sa harapan ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang andyan po na ito ay inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, amen. At andyan din po na kung dati-rati po talagang hindi po ako marunong magsuot ng may kabanalan mga minamahal. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang ako ay binihisan ng may kabanalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At kung dati-rati din po mga minamahal, talagang napakagulo ng aking buhay mga minamahal. Andyan po ang walang kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit nung ako ay muling maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, andyan po na talagang ako ay binigyan ng kapayapaan sa puso't isipan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At aking muli pong sariwain ang dakilang himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Way back 2010 pa mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang taning ng aking doktor, mga minamahal, talagang sabi niya, sa loob ng 2 taon, hindi niya po masasabi kung ako po ay mabubuhay pa, mga minamahal. Bilang tao, mga minamahal, talagang nung malaman ko po na sa loob ng 2 taon, kung ako po ay mabubuhay pa o hindi na, mga minamahal, talagang
ang iyong abalingkod talagang pinanghinaan ng loob, mga minamahal, sapagkat nung time na yan, mga minamahal, talagang yung mga beloved babies ko po, talagang napakalilit pa nga nila, mga minamahal, at talagang hindi ko po maisip kung maaga ko po silang maiwan, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit nung andyan na pinaisip ng ating pinakamamahal po sa akin, mga minamahal, na ako ay muling dumalo dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal po Jesus. At andyan po na talagang hindi po ako nagdalawang isip na muling maglingkod sa kanya, mga minamahal, sapagkat nung time na yan, mga minamahal, talagang ako po ay isang backslide, mga minamahal. Ang karamdaman ko na alam ko na ang karamdaman ko na ito, mga na may thyroid cancer, mga minamahal, talagang ito ay paalala ng ating pinakamamahal po yun sa akin, mga minamahal. Ngunit nung ako ay mula nung ako ay muling nanumbalik sa ating pinakamamahal po Jesus, alam niyo, mga minamahal, sa patuloy lamang na pagdalo ng pagdalo, at talagang andyan din po na nag-alin ng mga pag-aayuno, mga minamahal, talagang andyan din po sa unang paghingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Jesus, sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Hallelujah. Andyan po na ang aking karamdaman na yan, mga minamahal, magmula noon hanggang ngayon, talagang yung aking karamdaman na yan, ito ay unti-unting pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord, na amen. Jesus po lamang. Hallelujah. At talagang ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat talagang tagli-tagli ko pa rin ang kalakasan ng kaisa-isang buhay na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang napakadakila ng ating mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa lahat-lahat ng pagpapalang material, pinansyal, lalo't higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin. Sana pang ating Diyos sa buhay. God bless. Pinagpalang po ating pong beloved Sister Miriam Reyes. Salamat sa malang Pinoon sa pagpapagaling po sa karamdaman nating mga kapatid sa kanyang thyroid cancer po, mga minamahal. At siya po, mga minamahal, ay tinaningan noon ng doktor niya po, mga minamahal. Subalit ang ginawa lamang po nga nila, mga minamahal, ay talagang kinugol na lamang nila yung oras po, mga minamahal, na talagang maglingkod sa malapay noon. At sapagkat sabi ng Biblia, mga minamahal, na ang tao napakahalaga, na habang may lakas po, may panahon ang tao, ay mahalaga yan po ay magamit niya upang ipaglingkod sa malapay noon, dahil yan yung napakahalagang bagay na magagawa natin habang tayo po, mga minamahal, ay nabubuhay sa mundong ito. At nang makita ng malapay noon, ating mga kapatid na doon ang pagsumamo at talagang inialay po, mga minamahal, kanyang oras, magpuri, pumalakpak, umawit to, dumalo sa gawang malapay noon, Miyerkules, Biyernes sa Linggo, nariyan ang kabagan ng malapay noon, bagamat siya tinaningan ng doktor, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ay talagang in-extendan pa ng malapay noon hanggang ngayon. Kasama natin pinagaling lubusan ng ating Diyos na buhay. Salamat sa ating malapay noon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang buhay, ang kamatayan nasa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Bagamat sabihin ng tao, mga minamahal, na nariyan po, mga minamahal, na maaring dahil rin po, mga minamahal, sa ating mga sarili po, mga minamahal na ginagawa. Totoo yun, mga minamahal. Subalit, tandaan natin na ang Diyos kayang magligtas, sumaklolo sa ating, mga minamahal, sa mga uncontrollable po, mga minamahal, na sitwasyon. Ang mahal na Panginoon may magagawa po, mga minamahal. Purihin ang ating Diyos na buhay. At tayo po magpapatuloy atin namang pakinggan kung paano pinagpala ating po beloved kapatid, beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal na Panginoon. At sundan sila ng ating pong beloved Sister Pressy Benitez. Amen. Ating ibinibigay ang pong pakatapos sa ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal na Panginoon.
sundan sila ating pong beloved Sister Pressy Benitez. Amen. Amen. Kung sila po mga minamahal ay naghahanda pa po mga minamahal, amen, tayo po muna tumayo mga minamahal, tayo po muna magpuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ating pong ipagpag ating pong inantog na diwa. Amen. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig, ito ay uukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay, upang ang pag-ibig ay ialay. O tulay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Praise the Lord! Hallelujah! Glory waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na,
Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Praise the Lord. Amen. Puri natin pinakamamala Panginoon at atin na pong ibinibigay ang buong pagkatao sa ating pong beloved Father Mark Roland Dumalanta. Amen. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating mala Panginoon. Sundan sila ating pong beloved Sister Pressy Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalawalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran. Ako po'y bumabati ng mga pagpalang madaling araw na po sa ating natin. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin dahil ako po'y nagkaroon ng sakit sa UTI at sobrang pananakit po ng tiyan. Diyan po na sinabihan po ako ng aking mahal na ina na kami magpuri at aming ng tawad sa ating pinamamahal na Jesus sa aking mga nagawa ko pong mga pagkukulang. Sa kabagan po, ang pananakit po ng aking tiyan ay nalis ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Jesus sa pinagkaloob niya din po sa aking mahal na ina, sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa aking mahal na ina. Dahil dati-rati rin po sila din po ay magkaramdamang asma. Ngunit nung sila nakakilala sa gawain ito, ang kanilang karamdamang asma ay nalis ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga patuloy na pinagkakaloob niya sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. At bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng mga makalayan. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin natin Diyos sa buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Praise the Lord. Linis at inako lahat ng sala ko. Hindi ko
mo sa'yo kaharian siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong lughalaman. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na iyak ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kayang ang iyong pagmamahal sa tulad kong lughalaman. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirap ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Ganti sa kabutihan mo na Ang lahat ng papurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Principal Ram. Praise the Lord, amen. Palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa mga pinasabi nga na awitin mo, minamahal talagang ang ganti natin sa ating malapay ng mga minamahal ay sa totoo lang ating buhay na ito, mga minamahal, hindi pa sapat, mga minamahal sa kabutihan ng malapay noon. Subalit sa pagkakataon na marinig ng malapay noon, ang kanyang mga anak minamahal na magpuri, umawit, magpasalamat sa malapay noon. Yan po ay grabing kinatuturang malapay ng mga minamahal. Amen. Na ang kanyang mga anak po mga minamahal ay mapagpasalamatin po mga minamahal. Praise the Lord. Ang kabutihan ng malapay noon, sagana mga minamahal. Tandaan natin lagi mga minamahal, oras-oras, segundo mga minamahal, marami ang nangangailangan mga minamahal, marami ang nasa karamdaman mga minamahal, marami po mga minamahal ang napapahamak, nadidisgrasya po mga minamahal, ang iba po mga minamahal, segundo sila nasasangkot sa anumang krimen mga minamahal. Subalit tayo sa habag ng malapay noon, tayo mga minamahal, patuloy pinag-iingatan ng malapay noon. Amen? Yan ay dakilang talagang pagpapala mga minamahal ng malapay noon na dapat nating laging isipin, alalahanin mga minamahal, tayo lubos na kinabagang pinagpala ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na mga minamahal at naman pong ibinibigay ang bupa to sa ating pong beloved Sister Pressy Benitez, ating pakinggan kung paano siya pinagpala ng malapay noon at sundan sila ating pong beloved Brother Arman Rondelius. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved mga kapatiran, nandiyan po na bumabati po ako sa inyo na isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po, binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya'y purihin, pasalamatan,
at pasalamatan sa kanyang kabutihan sa aking buhay. Andyan po ako po yung nagpupulit ng papasalamat sa mahal na Panginoong Isus. Andyan po isang kapatiran ang ginamit po na makakilala po kami dito sa banal na gawain. Ginamit po ang aking ang karamdaman po ng aking beloved nanay. Ito po merong may sakit na diabetes. Andyan po, ito komplikasyon na po, bedridden na po siya. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na ang aking beloved tatay, pinatawag po ang ating beloved kapatid na yan. At siya po'y nagpunta sa bahay at sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, yung aking beloved nanay nangihina, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Araw po ng Wednesday nang kami po dumalo dito sa banal na gawain, ang aking beloved nanay hindi pa gaanong masyadong malakas. Subalit ng araw po ng Wednesday, andyan po ang kagalakan namin na kami po'y makadalo sa banal na gawain. Nang matapos po ang banal na gawain, andyan po na tumanggap po kami na bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking beloved nanay na nangihina, lubosang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na nagpupurit ng papasalamat, bagamat ang aking beloved nanay nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpapasalamat po ako na nadugtungan pa po ng 2 taon ang kanyang Amen. Praise the Lord. paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko rin po na mahabang panahon. Andyan po na nung ako po'y wala pa po dito sa banal na gawain, andyan po ako po'y nagpapacheck up kung saan pong specialist ng doktor po ang aking mga pinupupuntahan. Matataas na milligram po ang binibigay nilang mga gamot. Subalit andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Pabalik-balik pa ulit-ulit ang aking karamdaman. Subalit andyan po na nang ako tumanggap din po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking karamdamang asma, andyan po na lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa patuloy na pagdalo at pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po, natamo ko po ang kagalingan ng aking karamdaman. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Isus. Andyan din po na ang aking karamdamang pananakit ng sikmura na taglay-taglay ko din po ng mga habang panahon. Andyan din po na talaga pong meron din po akong espesyalistang doktor na pinupuntahan. At andyan po na matataas talaga po na milligram din po ang kanyang binibigay. Halos hindi na po ako makatulog ng sa oras ng gabi. Talaga pong binabantayan ko na lang po ang oras dahil hindi po talaga ako makatulog. Subalit andyan po kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa patuloy na pagdalo lang po dito sa banal na gawain, andyan din po na humingi ng kahabagan, nagsumamo, nagsisi sa lahat ng aking kalikuan. Andyan po na muli akong kinahabagan at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po na nung mga 3 months ago po, andyan po talaga na ako po hindi na po nakakadalo ng araw ng Wednesday, bagamat nung mga panahon na mainit din po ako sa pagdalo ng once ng kumpleto po pagdadalo. Subalit nang andyan po na parang kinatamaran ko na rin po yung araw ng Wednesday dahil may Bible study din po sa barangay namin. Andyan po na parang binaliwala ko po yung araw ng Wednesday at maraming dahilan. Andyan po na kung ano-ano pong dahilan ang sumasagi sa aking isip hanggang sa hindi na rin po ako nakakaawit. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, andyan po ang mga paalala niya sa akin. Napakaraming paalala po.
ang aking naranasan, andyan po na talaga pong bumalik yung garabing pag-ubo ko. Inubo po ako ng inubo, andyan din po na yung pananakit ng aking ulo. Andyan po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon. Andyan din po yung ang aking buhok. Talaga po nga, andyan na po ako natakot dahil nga po ito'y naglalagas na po sa bawat suklay ko po. Andyan po, talagang napakaraming buhok na nahuhulog. Kaya ako po'y nagsumamo sa mahal na Panginoong Hesus na mahal na Panginoong Hesus, sabi ko po na sa araw po ng Wednesday, magsusumikap po ako na dumalo. Nung araw po ng Wednesday, talaga po nga, nagsumikap po ako kahit na nahihirapan din po ako sa pagdalo dahil nga po nag-aalaga din po ako ng aking apo na iniwan po sa akin ng aking beloved na anak. Bagamat may nag-aalaga din po pero kailangan din po ng gabay ko. Subalit andyan po na may time na Wednesday nagday-day off siya. Pero andyan po nahipo ang aking, yung nag-aalaga po, hindi niya na po siya nagday-day off ng Wednesday at sinabi ko po na kailangan ko dumalo sa church na talagang kailangan ko, hindi pwedeng ipagpaliban ko yung araw ng Wednesday. Kaya kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos, andyan po, kumpletong dalo na po ang aking nadadala sa banal na gawain araw ng Wednesday, Friday hanggang Sunday. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mga paalala. Andyan din po yung mga paalalang yan na nagsilbi sa akin na katatagan ng aking pananampalataya. Bagamat andyan din po sumasagi sa aking isip ang takot dahil nga po sa paglalagas ng aking buhok at nahihirapan na rin po ako at natatakot. Subalit nagtiwala ako sa mahal na Panginoong Hesus na kung paano mo po ako pinagaling sa aking mga karamdaman. Alam ko po, kayo din po ang magpapagaling nito, kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po, yung aking paglalagas ng buhok, andyan po, huminto po at ito'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hesus. Hallelujah! Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po yung sobrang pag-ubo ko, naalis na rin po. Sa kabagan, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos at sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain, lahat ng aking mga karamdamang yan po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapala. Andyan din po, nagpapasalamat po ako sa pagpuprovide ng mga pangangailangan namin sa pang-araw-araw. Sa kalakasan, sa kalusugan ng aking buong sambahayan, ganun din po sa aking beloved apo na patuloy na pinalulusog ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga beloved na mga anak na nasa dako ng ibayong dagat. Andyan po ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po, pinagkakalooban po sila ng karunungan sa kanilang trabaho. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus na patuloy niyang kinakahabagan at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hindi man po karapat-dapat at minarapat ng mahal na Panginoon na muli niyang ibalik sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. God bless sa pinagpapalapad ng ating pong Blaster. Praise Benito. Salamat sa malang Panginoon sa mga akapainto at mga pagsupok po dumarating sa ating buhay. Mga minamahal, tandaan natin sabi ng Biblia po, mga minamahal, ipinapaintulot ng malang Panginoon ang mga bagay na ito upang masubok ating panampalataya. Kumbaga talagang tayo po mga minamahal ay talagang kumbaga matrain po mga minamahal sa mga ganitong bagay na malaman natin mga minamahal na sa oras na tawagan natin ating mahal Panginoon sa ibuhay na Diyos mga minamahal sasaklolo sa atin mga minamahal at doon mga minamahal lalong tumatatag ang ating panampalataya. Salamat sa mahal Panginoon. At sa oras ito mga minamahal, bago natin ibigay ang buong po sa ating pong beloved brother Arman Rodelos, tayo po muna ay manalangin para po sa ating pong pagtayin ating pong coffee break. Amen. Manalangin tayo mga minamahal. Hallelujah. Dakila
dakilang Diyos, mapanasa sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Walang hanggang pasasalamat. Aming patuloy, pinapabot siya, malapay noon, hindi kami karapat dapat kinabagan mo kami, binigyan ng pagkakataon muli, magsama-sama sa oras ng malapay upang patuloy ipaabot ang pinapataas sa pupuri, paglulati, pagsamba sa iyo, malapay, sapagkat ikaw ay kahanghang malapay noon. Sa isang linggo muli kami, iyong pinag-ingatan sa lahat ng bagay, sa lahat ng aming pinuntahan, trabaho, malapay noon. Maraming salamat. At sa oras na ito, sa pag-take ng aming pong coffee break, malapay patuloy naming dalangin na gamitin mo ito, malapay magsilbing paraan malapay noon upang manatiling gising ang mga di makapakinig ng mga marami pang mga patutuo, mapalakas na ang panampalataya. Higit sa lahat, sa Ebanghelyo kaligtasan na aming pong mapag-auralan sa umagang itong malapay noon. Sa nagkalom to, ibalik mo palang ito higit pa sa kailang pangailangan malapay noon. Pagpalain mo po kami, ito po ang aming samot panalangin sa mga pangalan po malapay noon, Jesus. Amen and amen. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He'll feed and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obey Christ to men. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heavens will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. All this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine.
Lord, Amen. Purihan ating malang Panginoon. At tayo po mga minamahal ay magpapatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Kung handa na po ating pong beloved brother Arman Rodelius, Amen. Atin na pong ibinibigay sa kanila ang buong pagkataon, ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sundan sila ng ating pong beloved brother Pedi Castillo. Amen. Minsan na pa po natin palagpakan ang ating Diyos na buhay. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Narito po ating pong beloved brother Arman Rodelius. Ating po pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalawalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pinakamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved Pastor Worker at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpupuri, nagpasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbago niya ng aking buhay dahil dati-dati po nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako'y nakakilala sa gawaing ito at patuloy na pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinasasalamatin ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya rin po sa akin araw-araw, sa mga pagpapalang pinagkakaloob niya sa akin, magmula sa pinansyal, pisikal, material, at higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang aking masasalamat sa mahal na Panginoong Hesus sa hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan, pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay. God bless sa pinapalang patuloy ating pong beloved brother Arman Rodelius. Amen. At tayo po, magtuloy-tuloy na po. Atin naman pong ibinibigay ang buong bawat sa ating pong beloved brother Pedi Castillo. Amen. Atin pong pakinggan kung paano rin siya pinagpala natin malapay noon. Sundan sila na ating pong beloved brother Ramil Norva. Amen. Amen po, praise the Lord po mga minahal. Bago po sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagpaluhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Lindy Estrada Almeida. Ay ganun din po sa di malilimutan mga aral, turo na Assistant Bilada Mamadir, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa kanilang mga anak, beloved church, beloved family, sa atin, mga beloved pastoral workers sa inyo, at sa inyong mga minamahal, mga brethren. Ako po ay napapabot ng magpapaalam. Madaling araw na po. Mga minamahal, ako aking pong dadakilain at aking pinakamamahal ng Panginoon Hesus na ako po nakilala ang ministry po ito ay sa akin. Ay, dati po nang hindi ko pa ako nasave dito ay ako po ay maraming bisyo, tapos yun, mga hindi kayang ginagawa ng mga magkasalibutan ay ginagawa ko ay nang di pa ako nasave, pero nang ako po ay nasave ay tuluyan akong binago at nagpala po na unti-unti yung binago sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Pinupuri at pinaluhati sa ating pinamahal na Panginoon Hesus sa kanyang
mga pag-iingit sa amin at pinanghahawakan ako. Maraming salamat sa pinagkamamaling sa mga sa mga kapatiran dahil dito ko po naramdaman ang malaking kagalakan sa aking puso na Praise the dati Lord, man. dati hindi ko nasip ay wala akong na dati ay punong-puno ng problema ng di ko nakilala itong mystery ito pinagpala talaga ako kasi nakilala ko itong yung tunay na gawain sa Amen. Kaya lahat ang pasasalamat ang lahat ng physical, material, higit sa pinagpala spiritual kaya lahat po ng kapurihan at padakila sa ating pinakapamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord po. Purihin ang ating pinagmamalapinan. God bless sa pinagpalampatay patutong ating pong beloved Brother Betty Castillo. Salamat sa ating malapay noon sa pagpapala ng malapay noon sa buhay nating mga kapatid. And sabi niya talagang gayon na lamang kanya pasalamat malapay noon sa kagalakan at kapayapaan ng puso isipan nasumpungan niya dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dahil nakilala niya ang tunay na Diyos na talagang ang ating pinakamahal pero sabi ng Biblia ay siyang prinsipe ng kapayapaan po mga minamahal. Amen. Yan ang napakalaking bagay po isa sa napakalaking at tunay na pagpapalang makamtan ng tao habang nabubuhay sa mundo ito mga minamahal. Bagamat alam natin kaliwat kanan, hindi nawawala, hindi tayo naubusan ng pangailangan ng problema po mga minamahal. Kaliwat kanan natin mga trahedya, krimen po mga minamahal. Subalit, salamat sa Malapanginoon na tunay nga sa likod ng mga bagay na yan, mga minamahal, nananatili yung kasiyang kagalakan, kapayapaan, ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan yan ang nagsilbi po, mga minamahal, na isang dahilan upang ang mga Kristiyano po, mga minamahal, ay nagiging matatag po, mga minamahal, nakakapagpatuloy, nakangingiti sa bawat araw po, mga minamahal. Amen. Palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Dapat lamang po yan na ipagpasalamat sa ating pinakamamahal. Hindi lahat po, mga minamahal, ng mga tao, maging ang mga mayayaman po, mga minamahal, ay mayroong tunay na kapayapaan at kagalakan sa kanilang mga puso po, mga minamahal. Tanging ang mga tunay na lingkod lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sa oras na mga minamahal, tuloy-tuloy na tayo. Binibigyan naman natin po sa ating pong beloved brother Ramil Norba. Amen. Ating pong pakinggan kung paano rin sila pinapala ating mga Panginoon. Sundan sila ating pong beloved brother Samuel Villaruz. Amen. Praise the Lord po. Magandang madaling araw po sa lahat. Una sa lahat ang dakila pagsamba ay nakukulang po sa ating Pinisus. Doble paggalang po sa ating ginagalang Pastor Estrella Almeida. At hindi po natin makakalimutan aral at turo ng ating si Almeida po mahal. Praise the Lord. Purihin po ating Pinisus. Nagpapasalamat sa ating Pinisus dahil binigyan niya po pagkakataon upang pasalamatan ulit ang ating Pinisus sa kanyang ginawang kabutihan sa aking buhay po ni mahal. Praise the Lord. Kahit pa ulit-ulit mo po aking patutupan mahal pero wala pa akong ibang tinataas. Pinupuri ang ating pinakamisis po lamang. Praise the Lord. Purihin po ating misis dahil dati-dati po naman ang aking buhay po ni mahal. Nung hindi ko po nakilala ang ating misis ay napakagulo din po ni mahal dahil ako po ay lulong sa mga kaibigan po ni mahal at yung mga kaibigan ko po ni mahal talaga makasanlibutan po ni mahal. Talagang na ako po ay napapasama sa kanila po ni mahal sa araw-araw kong pamumuhay talaga. Sa katagalan po naman talagang palala na po ako yung buhay po naman. Di ko na rin po alam aking kagawin po naman. At kahit hindi ko po nakilala ang ating pamasus, ako po ay nanalangin sa kanya po naman. At lumipas sa mga taon po naman, may ginamit din po ang ating pamasus upang makilala ko siya dito ang gawain po naman. Yung isang kaibigan ko po naman at niyaya ako dito ang gawain po naman. Hindi rin po ako nagdalawang isip po naman. Ako po ay sumama sa kanya po naman. Nung ako na po tinanggap ko na po naman ang ating pinamisus na ako po yung nabautismo sa pangalan sa formal nung ako po nilubog sa tubig ng pag-ahon. Doon ko po nararamdaman pagpapalang spiritual nang gagaling sa ating pinamisus dahil meron na po akong kapayapaan sa aking puso at isipan po naman. Praise Lord. Purihin po ang ating pinamisus sa kanyang kabutihan po. Ginawa po sa aking buhay po naman at dito po naman tinuruan din po ako ng ating pinamisus upang kung paano po manalangin sa kanya po naman at magpuri at
At minsan po naman sa ating physical na pangatawan po naman talagang dumarating po mga trangkaso, lagnat po naman. Dati-dati po naman nung hindi ko po nakilala ang ating Jesus, agad-agad po ako magte-take ng gamot po naman. Pero nandito na po kung gagawain po naman sa Jesus Mercy po naman. Ako na po magsisi manalangin sa unat dalangin po na ating ginagalang mahal na pastor po naman. Ako po pinapagaling ng ating pinaka-Jesus. Praise the Lord. Purihin po ating Jesus at grabe po papala po ng ating Jesus sa aking buhay po naman dahil dati-dati po naman nung hindi po ako naglingkod sa ating po Jesus at pangarap ko lang po naman makapunta sa makasakay ng barko o aeroplano po na mahal. Pero nung ako po ay naglingkod sa ating Pinoy talagang pinaranas po din ang ating Pinoy-Jesus, praise the Lord. At dito po na sa gawain na ito naman talagang totoo ating Diyos ito mamahal dahil lahat ng mga bagay po naman na hindi mo inaasahan, binibigay po ng ating Pinoy-Jesus. That's Grabe right, po amen. magpapala ang ating Pinoy-Jesus dito sa gawain na ito mamahal. At salamat din po sa ating Pinoy-Jesus sa araw-araw kong pamumuhay. Talagang ako iniingatan po ng ating Pinoy-Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At napakabuti po ng ating Pinoy-Jesus dahil dati-dati po mahal pag dumadalo ako sa gawain po na mahal, talagang hirap na hirap din po ako na mahal sa pamamasahe po na mahal. Pero may ginamit din po ang ating Pinoy-Jesus upang bigyan niya po ako ng single ng motor po na mahal na aking nagagamit. Praise Papunta the sa Lord, iyong amen. banal na gawain po na praise the Lord, purihin po ang ating Pinoy-Jesus. At hindi ko po makakalimutan ang ating Pinoy-Jesus dahil kahit nung na-aksidente ako mahal nung sa motor po mahal, salamat din sa ating Pinoy-Jesus dahil minsan po mahal nagkukulang tayo po mahal, talagang tayo pinapaalalahanan ng ating Pinoy-Jesus kahit ganun man ang nangyari po mahal, pero ako pa rin piniingatan ng ating Pinoy-Jesus dahil kahit may mga konting galos po mahal, pero kung wala tayo sa mahal na Pinoon, baka hindi lang po ganun ang aabutin ko po mahal. Napakabuti rin po na talaga ng ating Pinoy-Jesus dahil nandyan siya mahal, nagpapaalala palagi sa atin po mahal. Praise the Lord. That's right. Purihin po ating Jesus at hanggang dito na lang po mahal. Lahat na kapurihan, napapasalamat ay nauko lamang po sa ating pinaka-Mrs. po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tutunay nga po na talagang pag-iingat ng mahal na Panginoon ay sabi nga, kung walang Diyos, sino kaya mag-iingat sa atin sa araw-araw? Amen? At sabi nga ng ating mga kapatid, yung kanya pong dating buhay, talagang ito po'y napakagulo. Amen? Ngunit nung siya po'y nakakilala sa ministry sa malapay ng Jesus, sa pamagitan ng ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi niya, mga minamahal, ang kanyang dating buhay binago ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga ng Biblia, if any man be in Christ, he's a new creature, all things are passed away. Behold, all things are become new. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Wala na. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Mamaya makakapagkinig na tayo ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. With papulat. Ako po'y bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay pong welcome sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Ito pinanguna po natin mong iginagalang at minimalibang lista ating beloved evangelist Wilde Estrada Almeda. At kayo po'y magpatuloy at hanggang sa matapos ang ating pong gawain ng pagkailubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Wilde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed members and teachings of our beloved son Pastor Lina Comona Almeda, sa ating mga beloved workers. Good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang paglawalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay po pagkatong sa ating beloved brother Samuel Villarus, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Elena Erbinito. Amen.
Praise the Lord po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Double honor po sa ating minamahal na Pastor, Evangelista Will Estrada Almeida. At atin rin pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang turo at aral po nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise God. Ako rin po ay bumabati sa lahat po nating minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa lahat po ng ating beloved elders. Praise God. At sa lahat po ng ating mga manunood sa ating live webcast na to. Praise God. Ako po ay lubos na nagpupurit, nagpasalamat sa Malaperon. Praise God. Dahil andyan na talagang ang Malaperon, ating pong great provider po, mga minamahal. At andyan po na yung pagpupala na humihipo ng ang Malaperon ng ibang tao upang ipagkaloob o i-provide yung aming mga pangailangan. Praise God. At ako rin po yung nagpupuri, nagpasalamat sa Malapenon dahil sa mga nagdaang araw na nagkaroon kami ng karamdaman. Andyan po yung habag na Malapenon na nagbibigay ng kagalingan sa amin. Praise God. At ako rin po mga minamahal ay dumanas ng matinding trangkaso din po mga minamahal. Andiyan po nasubukan kong hirap na bumangon at hirap na kumain at talagang grabing panghihina ng aking katawan. At inabot po yan ng mahigit 2 linggo po mga minamahal. Talagang grabe yung panghihina ng aking katawan. Ngunit ako'y patuloy na nagsumamo sa Malapenon. Andiyan po talaga yung aking lubusang pagsisisi at humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan. At dahil grabe po talaga yung pagsubok sa aking mga minamahal, dahil kahit isang basong tubig talagang hirap na hirap ko pong hawakan na itaas mga minamahal dahil nanghihina talaga yung aking katawan. Andiyan po na sabi ng sa pamilya ko, sa ng mga magulang ko na dalhin ako sa ospital, ngunit ako'y tumanggi. At ako'y lubusang nagtiwala sa Malapenon. At andyan po yung gradual healing po na pinagkaloob ng Malapenon. Praise God. Praise the Lord. Amen. Andyan po na sa aking patuloy na pagsusumamo at sa una at dalangin nating mga pastor, andyan po nung kagalingan ay pinagkaloob ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Kahit ang pinakamataas na papuri, pasalamat sa ating pinakamamalaking. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang kung wala ang Diyos na nagpo-provide sa ating pumapangailangan, when we say provider, great provider, ang ating mahal na Panginoon, ay talagang yan po mga minamahal, both yung ating pong spiritual, yung ating pong physical na pangailangan, at maging sa ating pong financial na pagpapangailangan mga minamahal, lahat yan ipinoprovide ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung walang Diyos na nagpapala sa atin spiritually, talagang ngayon, di na tayo nakikita. Amen? Di na tayo nakikita mga minamahal. But God is so good. Amen? Napakabuti ng Diyos. Sapagkat siya tayo po mga minamahal ay kanya pong pinanghahawakan. Amen? At yan ang dahilan kung bakit nga sa mga oras ito mga minamahal, kinakabagan pa rin tayo at nakakasama tayo sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating pong mga kapatid, ating beloved Sister Elena Benito. Sa kanyang pasalamat sa ating mga kapatid. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Nelly Ann Bautista. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako din po'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga kapatiran. Isang mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa gawain to, andyan po talaga na, andyan po yung
sobrang pasaway ko po sa magulang ko po, mga minamahalan dyan po na isa din po akong batang palamura, mga minamahal. Pero nung ako po naman nakakilala sa gawain ito na bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po talaga na ako po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil dyan po mga minamahal, may share ko lamang po muli. 2019 po mga minamahal, andyan po yung first pregnancy ko po mga minamahal. Andyan po na kakatapos lang din po namin ikasal ng aking beloved husband po mga minamahal sa taong yan mga minamahal. At napagdesisyonan po namin dalawa na ng aking beloved husband po mga minamahal na magtrabaho po sa dako ng Bulacan po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal, lumipas po ang ilang buwan mga minamahal. Andyan po yung, andyan po na nabuntis po ako mga minamahal. Andyan po talaga na sa unang pagbubuntis ko po yan mga minamahal, sobrang selan ko po mga minamahal dahil tuwing kumakain po ako mga minamahal, andyan po talaga na hindi ko po yan malunok mga minamahal. Excuse me po sa mga kumakain. Andyan po talaga na sinusukap ko po yan mga minamahal hanggang sa nagpatuloy po mga minamahal. First month hanggang 4 months po mga minamahal. Ganon yung sitwasyon ko mga minamahal. Talagang sobrang selan ko po sa pagkain mga minamahal. Hindi lang po sa pagkain mga minamahal. Nasasabayan din po talaga ng dahil sa trabaho ko mga minamahal. Andyan talaga na sobrang hirap po talaga ako sa pagbubuntis ko po na yan mga minamahal dahil every time po na kumukuha po ako ng sahod ko namin mga minamahal, andyan po talaga mula Bulacan po hanggang sa Pasay po mga minamahal, andyan po talaga na bumabiyahe po ako mga minamahal, nagpapasama po ako sa beloved husband ko po. Andyan din po mga minamahal, bilang lady guard po mga minamahal, sobrang bigat din po ng uniform ko po mga minamahal. Talaga andyan po talaga na 12 hours din po ako nakatayo mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung nag-work po ako doon mga minamahal, andyan na kasama ko din po yung beloved husband ko na nag-work sa isang the same na sa SM Tungko lang po kami dalawa mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung medyo nararamdaman ko na po talagang nagselan na po ako mga minamahal, andyan po na napagdesisyonan po ng beloved husband ko na mag-resign na lang po sa work mga minamahal. Andyan po talaga na gumawa na din po ang ating pinakamamahal na Panginoon ng kaparaan upang makauwi na rin po kami dito mga minamahal dahil andyan po talaga na hindi na din po kami nakakadalo doon mga minamahal. Minsan-minsan na lang po, kung minsan linggo lang po mga minamahal dahil nandyan po talaga na medyo malayo po mga minamahal at liblib po yung lugar mga minamahal. Nandyan po talaga na isang araw din po mga minamahal after ko pong mag-resign mga minamahal. Nandyan po talaga na biglaan din po nagsara po yung pinagtatrabaho ng asawa ko mga minamahal. Andyan mga minamahal na nung nag-resign po ako mga minamahal, pinapunta po namin yung mahal kong ina mga minamahal na pumasyal po doon mga minamahal, pero talagang hindi po namin akalain mga minamahal na nung pagpasyal po ng mahal kong ina mga minamahal, andyan talaga na uwi na din po pala kami mga minamahal. Talagang andyan talaga na nagkataon lahat mga minamahal. Pagka-resign ko, nawalan po, nagsara po yung trabaho ng asawa ko, assign na daw po siya sa Dagupan, mga minamahal. Kaya andyan talaga na biglang uwi po kami mga minamahal dito sa San Carlos, mga minamahal. At andyan mga minamahal, nung 5 months ko po noon mga minamahal, nung nakauwi na po kami dito sa San Carlos, andyan na po mga minamahal, nag-umpisa na po talaga yung naramdaman kong pananakit ng tiyan, mga minamahal. Andyan po talaga yung sakit ng naramdaman ko mga minamahal. Hindi ko po ito may paliwanag mga minamahal dahil pabalik-balik po ako sa CR mga minamahal. Andyan talaga na nung naramdaman ko po yung ganun mga minamahal, sinabi ko po sa asawa ko po mga minamahal na talagang iba yung nararamdaman ko sa katawan ko mga minamahal. At andyan talaga na sobrang sakit. Ang sabi niya lang po sa akin, magpa-check up po ako mga minamahal. Andyan din talaga na nagpasama po ako sa
mama ko, mga minamahal, nagpa-check up po kami sa, dyan lang po sa may center po mga minamahal sa bayan. At ang sabi po nung pagka-check up po ng doktor sa akin, mga minamahal, andyan po talaga na hindi po niya tinignan kung kamusta po yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal. Basta niresetahan niya lang ako ng gamot, mga minamahal. Pero hindi po namin yan binili, mga minamahal. Umuwi na din kami kaagad ng aking may loving mama, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, pagka-uwi po namin, mga minamahal, ilang oras din po, mga minamahal, yung lumipas. Andyan po talaga na nag-spotting po ako, mga minamahal. Andyan po talaga na kinabahan po ako, mga minamahal. Bilang isang ina, mga minamahal, talagang andyan na first time po, mga minamahal, andyan talaga na hindi ko po alam yung gagawin ko po noon, mga minamahal. Andyan talaga nang sabi po ng mahal kong ina, manalangin ka lang, magsisi ka sa mga kasalanan mo, sabi po ng mahal kong ina. Andyan po talaga na ganun po yung ginawa ko, mga minamahal. Andyan na nung nag-spotting po ako, mga minamahal, andyan talaga na pumunta po kami sa dago ng hospital, Bulingit Hospital po, mga minamahal. Nung pagka-check up po sa akin ng nurse, mga minamahal, sabi ko lang nag-spotting po ako andyan nung tinignan po ako, mga minamahal, hindi po nila mahanap po yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal, hindi po nila mapakinggan, mga minamahal. Nirekomenda po ng nurse po sa akin ay magpa-ultrasound po, mga minamahal, dahil hapon po yun, mga minamahal, pinapabalik po ako ng kinaumagahan, mga minamahal, dala po yung ultrasound po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nung after ko pong ma-check up, mga minamahal, agad din po kami umuwi ng beloved mama ko, mga minamahal. At andyan talaga na, nung pagka-uwi po namin, mga minamahal, ilang oras din po yung lumipas, mga minamahal. Andyan po na nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang, mga minamahal. Na andyan ang sabi po ng mahal ko ina nung hindi pa po ako, nung nag-spotting po ako, mga minamahal, andyan na kapag hindi mo pa nararamdaman mo yung pananakit ng balakang mo, safe pa yung baby mo, sabi po ng mahal kong ina. Pero andyan po talaga nung after ko pong ma-check up po sa Bulingit Hospital, mga minamahal, andyan talaga na naramdaman ko na po yung pananakit ng balakang. Andyan talaga na sobrang sakit po, mga minamahal. Sabi po ng mahal kong ina, nagli-labor na daw po ako, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, naramdaman ko po yung unti-unti na pong sumasakit po, mga minamahal. Hanggang sa hindi ko na po makayanan po yung sakit, mga minamahal. Sinugod na po ako sa Bulingit Hospital po, mga minamahal. Nung pagbalik po namin doon, mga minamahal, nagtaka po yung nurse, ba't andito ka na naman, pinapabalik kita. Bukas pa, sabi po niya, mga minamahal. Nung sabi ko po sa nurse, andyan na nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang, sobrang sakit na po ng balakang ko, sabi ko sa nurse. Andyan nung sabi po nila, mahiga ka, tignan kita, sabi po ng nurse sa akin. Nung pagkatingin po sa akin, mga minamahal, andyan po talaga na, ang sabi po ng nurse, mga anak na daw po ako, mga minamahal, kaya tinawag po nila yung doktor na tumingin sa akin, mga minamahal. Nung pagkatingin po sa akin ng doktor, mga minamahal, ang sabi po lamang po nila, 3 araw na daw pong nabubulok po yung baby ko, mga minamahal. Simula po nung nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan, mga minamahal, na talagang hindi, yung sinabi ko sa beloved husband ko na talagang hindi, sobrang sakit po, mga minamahal. Doon na daw po nag-uumpisa yung pagkalat daw po ng lason, mga minamahal. Diyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil bagamat andyan po talaga na nawalan po ako ng baby, mga minamahal. Pero andyan po talaga yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus po sa akin. After po, mga minamahal, sabi po ng doktor sa akin, mga minamahal, dapat matanggal na daw po kaagad yung baby, mga minamahal, dahil nabubulok na nga daw po, mga minamahal. Sabi ko, dyan po talaga nanalangin po ako sa pinakamamahal na Jesus na sana hindi na ako mahirapang ilabas yun, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, lumipas po yung ilang minuto, mga minamahal. Nung pagkaihi ko po, mga minamahal, sabay labas ng baby na yan, mga minamahal. Andyan po talaga na wala po akong kahirap-hirap ilabas po, mga minamahal. Kaya andyan talaga na ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At after din po akong makunan, mga minamahal, andyan po na
pinagpahinga po ako ng 8 hours po mga minamahal at sabi po ng doktor sa akin na iraras pa po ako mga minamahal dahil kailangan daw po nilang tanggalin po yung mga maruruming dugo mga minamahal na naiwan po sa loob ng tiyan ko mga minamahal. At ang sabi din po ng mga beloved loved ones ko po mga minamahal dahil sa mga oras na yun dyan talaga na nangihina po ako mga minamahal. Hindi ko na po alam yung gagawin ko po mga minamahal dahil bilang isang ina mga minamahal, andyan po talaga na sobrang hirap po talaga mawala ng isang baby mga minamahal. Mas lahat, first time mom po mga minamahal, first baby ko po yun. Pero andyan po talaga na ang sabi po ng mahal kong ina, manalig ka lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, mapapalitan din yan. Sabi po, pagdating ng tamang oras, sabi po ng mahal kong ina, andyan po talaga na nung after po akong maras po mo minamahal, andyan talaga na, yun ang sinasabi po nila mga minamahal, madali na daw po akong mabubuntis agad dahil naras pa daw po ako mga minamahal. Pero talagang, andyan po talaga nalig po ako sa pinakamamahal na Jesus. Mingi po ng kapatawaran na nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil talaga andyan po mga minamahal, lumipas po yung ilang buwan mga minamahal, andyan talaga na pinagkalooban po muli kami ng ating pinakamamahal na Jesus ng baby, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Pero andyan po mga minamahal, sa second baby ko po na yan, mga minamahal. Hindi man po ako maselan sa pagkain po, mga minamahal, pero andyan po yung maselan po ako dahil andyan po yung sa unang buwan pa lamang po, mga minamahal, nilalabasan na po ako ng madaming dugo, mga minamahal, hanggang sa umabot po ng pangalawang buwan hanggang sa pang-apat na buwan, mga minamahal. Patuloy po na every time na umiihi po ako, mga minamahal, sinasabayan po yan ng paglabas ng dugo, mga minamahal. Dahil dyan na, nung 4 months ko po, mga minamahal, kinausap na din po ako ng doktor ko, mga minamahal, dun sa OB na check-upan ko po, mga minamahal, na sabi na tatapatin na kita 50-50 na mabuhay muli yung baby mo, baka may chance ka ulit na makunan po, sabi po ng doktor sa akin. Pero andyan talaga na sa oras na yung mga minamahal, napaiyak po ko mga minamahal, andyan talaga na sobrang nanlumo po ako mga minamahal, pero andyan talaga na patuloy lang naman po ako nire-remind ng aking mahal na talaga na wag ka mawalan ng pag-asa, magsisi ka sa ating pinakamamahal na Jesus, magpuri ka, dumalo ka, sabi po ng mahal kong ina, mga minamahal. Andyan po talaga na ganyan po yung ginawa ko, mga minamahal. Nagpuri po ako umaga, gabi, mga minamahal, nagsisi sa ating pinakamamahal na Jesus, dumalo ng 3 times a day, 3 times a week po, mga minamahal. Talagang andyan na nung lumipas po yung isang buwan, mga minamahal, 5 months ko po nun, mga minamahal. Before po pala, mga minamahal, before po ako mag 5 months po, mga minamahal, ang isang sinabi din po ng doktor, mga minamahal, meron din daw po namumuong dugo, katabi po ng baby ko po, mga minamahal. Kailangan din daw po yun, dapat maalis, mga minamahal, dahil medyo isa din daw po sa dahilan kung bakit talagang may chance na mawala po yung baby ko po, mga minamahal. Andyan talaga na nung pagka 5 months ko po, mga minamahal, nung magpapacheck up na po ako, mga minamahal, before po akong pumunta sa OB, mga minamahal, andyan talaga na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nagsisi talaga, mga minamahal, at andyan po talaga na claim ko po, mga minamahal, na wala na po yung namuong dugo, mga minamahal, at sana tumigil na din po yung pagdurugo ko, mga minamahal. Andyan po talaga nung nagdala din po ako ng Biblia noon, mga minamahal. Nung pagpunta po namin sa OB, mga minamahal, sinamahan po ako ng mahal kong ina. Andyan po talaga na wala na po akong tinanong sa doktor, mga ibang tinanong sa doktor kung kamusta na po yung baby ko, mga minamahal, kamusta na yung dugo na namuo, mga minamahal. At ang sabi po ng doktor sa akin, wala na daw po yung namuong dugo, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Andyan po talaga na tinunaw yan ng ating pinakamamahal na Jesus. At lumipas din po yung ilang araw po, mga minamahal. Andyan din po na unti-unti na din pong tumigil yung pagdurugo ko, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah. Andyan po talaga na
kay buti natin pinakamamahal na po yung Jesus. Hanggang sa lumipas po yung ilang buwan, mga minamahal, hanggang sa sumapit po yung 9 months ko po, mga minamahal, hanggang sa may panganak ko, hanggang sa mag-labor po ako, mga minamahal. May panganak ko po yung baby na yan, mga minamahal. Andyan po talaga na wala pong problema sa kanya, mga minamahal. Andyan po talaga na malusog po, mga minamahal. Praise the Lord. Andyan Amen. po talaga na andyan po talaga na pinag-ingatan po yan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Diyan din po na normal ko po yung pinanganak, mga minamahal. Diyan talaga yung pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na po Jesus. At nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil hindi lang isang baby po yung pinagkaloob po sa amin, kundi 2 baby po, mga Praise minamahal. the Lord. Amen. Andyan po Hallelujah. talaga na andyan po talaga na sobrang bless po namin naming mag-asawa, mga minamahal, dahil andyan po talaga na pinagkaloban po kami ng 2 baby po, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, andyan talaga na pinag-iingatan po kami ng ating pinakamamahal na po Jesus. Nilalay niyo po kami sa mga karamdaman, mga minamahal. Ganun din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil andyan din po yung pag-iingat niya po sa sa beloved mama ko po, mga minamahal. Andyan po yung kalakasang taglay po nila, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal po yung Jesus sa pag-iingat niya po sa beloved husband ko po sa pagtatrabaho po sa araw-araw po, mga minamahal, na pagbiyahe niya po sa dito po sa San Carlos, sa dako po ng Kalasyaw po, mga minamahal. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na po yung Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo muna tumayo, mga minamahal. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo po'y lubos ang magising. Amen. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iusin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, buhay na walang hanggan. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, paglalakad sa doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang langit, sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa itunganan, doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iibig natin ang lahat, iibig ang lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At magising na po tayo, mga minamahal, sapagkat kung hindi natin ihanda yung ating po mga puso at isipan, masarili natin, mga minamahal, talagang mamaya sa ating po pakikinig ng salita ng Diyos ay talagang tutuduhan natin ng tulog yan. Amen? Pero hindi tayo naparito para matulog, naparito tayo para mag-overnight, magpuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na po binibigay ang mong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Nelly Ann Bautista. Sa kanya pa salamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz. Amen. Pinaka
pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at ating pong inaalala ang bawat turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Linya C. Almeda and to their beloved children at sa atin din po mga beloved workers na pinangasiwaan po ng ating beloved Kuya Buboy Nir at sa kanila pong mahal na anak at sa atin din po mga beloved elders, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po mga minamahal na kanina lamang po talaga nakakaramdam po ako ng aking pananakit ng ulo dahil nga po sa naulanan po ako kanina, ngunit ang kalakasan ng pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nariyan. Kay lubos-lubos ko po yung Praise pinapasalamatan the Lord, sa mahal na amen. Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal na talagang bata pa lamang po kami. Dinadala na po kami ng aming beloved Lola sa gawain na to. Andyan po mga minamahal na simula pagkabata hanggang sa paglaki, talagang nasaksihan po namin ang kabutihan ng mahal na Panginoon sa aming buhay. Andyan po Praise mga the Lord. minamahal na talagang tinuruan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na manood na may kabanalan. Nandiyan din po ang mahal na Panginoon na nagbago sa aming buhay. At lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Hesus. Nandiyan din po mga minamahal na ma-share ko lamang po sa inyo dahil sa aking pag-aaral, never ko pong naramdaman na pinabayaan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal na talagang 4th year college na rin po ako, mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Andyan po na mag-i-start na din po yung aming field study, mga minamahal, at yung uniform po namin dyan, mga minamahal. Mapababae man po talagang pants po yan. Ngunit nag-worry po ako nung mga nakaraang araw dahil sabi ko, hala, paano na to? Tapos sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang mahal na Panginoon, ikaw humipo doon sa puso ng aming head sa aming field study, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na kanina po talagang pumunta po ako sa school para kausapin po yung head namin sa field study. Andyan po mga minamahal na sabi ko, ma'am, talagang maaari po bang hindi po ako maaari po bang isuot ko po pang babae yung skirt po, bagamat adyan po mga minamahal na lahat po ng kasama kong kababaihan talagang nakapants po yan sila lahat. Ngunit dinalangin ko po sa mahal na Panginoon Jesus na hipuin po yung puso ng aming head doon sa aming field study, mga minamahal. Talagang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil habang kausap ko po siya kanina, mga minamahal, talagang andyan po yung ngiti sa kanyang mga labi, mga minamahal. Talagang wala pong pag-alinlangan, pinayagan niya po ako mag-skirt. Praise the Ko Lord. po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang dumadating po sa point na nagkakasakit po ako, ngunit hindi po yan tumatagal ng 3 days dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos ng kagalingan. Talagang ang kagalingan ay pinagkakaloob ng mahal na Panginoon Jesus sa akin kaagad. Kay lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal na talagang sa kabila po ng aking mga pagkukulang, karapat-dapat lamang po na pasalamatan ko ang mahal na Panginoon sa mga kamanghamanghang gawa niya sa aking buhay. Andyan po mga minamahal na talagang ipapatotoo ko po ito dahil ginawa po ng mahal na Panginoon na himala sa aking buhay. Talagang andyan po na aking beloved mother po, mga minamahal, nagkaroon po yan ng karamdaman po. Talaga yung karamdaman niya, mga minamahal, hindi po yan matrace ng mga doctors kahit sa ang hospital, mga minamahal. Basta nilalamig po siya sa gabi, mga minamahal, hindi po yan makatulog. Ilang comforters na po yung kinukumot ko sa kanya. Ngunit andyan po mga minamahal na
talagang giniginaw po siya. Diyan po mga minamahal na maglalagay po ako sa bottle ng mainit na tubig para ilagay po dun sa paa niya. Andyan po mga minamahal na para makatulog lamang siya, ngunit talagang madaling araw na po, hindi po yan makatulog hanggang sa hindi na po sila makakain mga minamahal. Then, sobrang payat na ng aking beloved mama that time, mga minamahal. Noong mga panahon na yon, talagang Friday overnight po nun, mga minamahal. Sabi po ng aking beloved mama, talagang nakiusap po siya sa akin, mga minamahal, na wag mo muna ako umalis ng bahay noon dahil talagang sobrang sama po ng kanyang pakiramdam. Ngunit andyan po na nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, Mama, dadalo ako sa banal na gawain. Talagang dinalangin ko sa mahal na Panginoon Jesus, na nampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sa pag-uwi ko po kinabukasan, talagang andyan na po yung kalakasan na pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang kalagitnaan po ng gawain na noon, that time mga minamahal, talagang tumawag po yung aking beloved father na talagang sabi niya halos mawala na daw po ng hininga yung aking beloved mama. Ngunit talagang dyan po nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kinagbukasan po, pag-uwi ko po ng aming tahanan, talagang taglay-taglay po ng aking beloved mama yung kalakasan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal na yung karamdaman niya na po yun, mga minamahal, never na po niyang naramdaman. Talagang pinagaling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And andyan din po mga minamahal na kung mapapansin po natin sa panahon na ngayon, halos mga kabataan po, mga minamahal, talagang nagkakaroon po ng anxiety or depression, mga minamahal. Talagang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus na nakilala ko po siya dahil dumadating po sa point, mga minamahal, na nanghihina po ako. Andyan po mga minamahal, andyan po yung kalungkutan, ngunit ang pag-comfort ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nariyan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Andyan din po mga minamahal na naranasan ko po, mga minamahal, na hindi po ako nakakatulog sa gabi. Andyan na kahit anong gawin ko po, mga minamahal, talagang hindi po ako makatulog. Talagang aabutin po ako ng umaga na 6 a.m. Ganun, mga minamahal. Talagang hindi ko po nararamdaman yung antok. Andyan po mga minamahal na yung aking beloved mama, ang sabi niya sa akin, mga minamahal, na magpa-check up na raw po ako dahil parang hindi na normal yun, mga minamahal. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, lahat sa mga pagkukulang na nagagawa ko sa iyo, talagang patawarin mo po ako, bigyan mo po ako ng kapayapaan sa aking puso't isipan. Andyan po mga minamahal na dumadalo lamang po ako sa gawain na mahal na Panginoon Jesus, katulad po ng overnight, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Kapag may time po ako, talagang dumadalo din po ako sa Bible study. Andyan po na tinugon po ng mahal na Panginoon yung panalangin ko dahil every time po na ganitong gabi, mga minamahal, talagang mahimbing na po yung tulog na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang taglay-taglay ko po yung kapayapaan sa aking puso't isipan. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang pagtunay at tunay nga po mga minamahal na talagang grabe ang gawa ng kaaway. Amen. Amen. At yan po mga minamahal ay sabi nga, everybody is prone to that. Lahat tayo mga minamahal ay talagang pwedeng atakihin anytime ng diablo mga minamahal. Ngunit sabi nga, kapag tayo po ay nagpapatuloy sa ating pong kainitan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, walang palaso na darating sa mga tunay na anak ng Diyos. Palaso ng kaaway, karamdaman man yan, depression man yan, o anumang mga bagay na talagang magpapalugmok sa iyo. Makikita mo sa kanan, sa kaliwa, bumabagsak, pero never nalalapitan ka niyan dahil ang ibig sabihin niyan, mga pinag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, kung walang palaso, bakit ako nadidepress? Bakit ako namumroblema? Amen. Sa totoo lang mga minamahal, kahit tayo namumroblema dahil nakatuon tayo doon sa palaso.
Nakatuon tayo doon sa problema na dumarating. Amen? Huwag mong tignan yun. Ang tignan mo yung pag-iingat ng mahal na Panginoon, yung pag-provide ng mahal na Panginoon. Ang tignan natin mga minamahal ay yung kung paano tayo i-supply ng mahal na Panginoon mga pangailangan natin. Sa gitna ng problema, nandoon pa natin ang kanyang pagbibigay ng kagalakan, kapayapaan. Amen? Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong problemahin ang para sa Diyos. Amen? Amen? Sabi nga mga minamahal, do not do the simple thing and give the complicated ones to God. Amen? Nung si Moses, mga minamahal, nung tatawid ng mapulang dagat, anong ginawa lang niya? Tinuro lang naman niya yung paston. Pero sino naghiwalay ng dagat na mapula para dumaan ang mga ragnan Diyos sa tuyong lupa? It is God, ang Diyos ang gumawa ng himala. Amen? Amen? So anong gusto na ibig sabihin ng malapay noon? Huwag nating kapabayaan yung ating sarili na tayo manlamig, na tayo mga minamahal ay lumiban sa mga banal na gawain, na tayo ay gumanap ng mga natututunan natin na papakinggan ng pangaral dito. At sa pagsasagawa natin ang bagay niya, lahat ng bagay na pangailangan mo ipoprovide ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal, parati nakakalimutan natin yan. Amen. Well, hindi lang sa ating mga kapatid, kundi lahat. Amen. Akala natin mga minamahal, kaya natin gawin natin na mag-isa. Hindi natin kaya. Amen. Kailangan natin si Jesus. Kailangan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Abigail Villaruz. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang umaga na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling pagalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildistral Lameda, at sa kanila pong beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil patuloy po kaming kinakahabagan, tinutulungan na ating pinakamamalapesos na makadalo po sa kanya pong banal na gawain. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil kami po ay kinabagan na ating pinakamamalapesos upang amin siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamal, nung ako po ay may karamdaman, tunay po na hindi po ako pinabayaan o iniwanan man ng ating pinakamamalapesos. Tunay po na ang sakit ko po noon mga minamal ay chronic depression, demon possessed, nababali po ako mga minamal. Subalit nung nakilala ko po ang ating pinakamamalapesos sa pamagitan po ng radio program mga minamala, tunay po na ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan ng December 17, 2008. Tunay po na sa kabagan ng ating pinakamamalapesos, ako po'y instant na pinagaling ng ating pinakamamalapesos. Amen. Praise the Lord. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil mula po nung kami kinabagan ng ating pinakamamalapesos, kapag nagkakasakit kami mga minamal, mayroon na pong Diyos na nagpapagaling sa amin. Kaya labis ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamalapesos sa kagalingan na pinagkakalo po niya sa aking pamilya. At nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamalapesos
pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ipinagkakalob po niya sa akin pong pamilya at pinapasalamatan ko din po ang mga karunungan na ipinagkakalob po sa kanila sa kanilang pagtatrabaho at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapaaral din po niya sa akin pong beloved daughter at pinapasalamatan ko din po ang karunungan na ipinagkakalob po sa kanya pong pag-aaral at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamal na Jesus sa kanyang dakilang pag-ingat sa atin pong beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida sa kanya pong beloved family at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamal na Jesus sa kanyang dakilang pag-ingat sa buong iglesia ng Diyos at pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kami din po ay kanyang tinutulungan na mag-alaga po sa aking beloved kong ina mga minamahal. At pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga kabutihan, ang lahat ng mga pagpapala na patuloy pong ipinagkakalob po sa ating lahat ng ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangalay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan at tunay nga po mga minamahal na talagang totoo po yan na sa mga bawat problema ng bawat anak ng Diyos ay ang Diyos mismo ang gumagawa ng solusyon. Amen? Amen? Kapag tayo po mga minamahal ay nakakilala sa Diyos na buhay, na tulad natin mga kapatid, mga minamahal talagang dati-dati siya po yung mababaliw na. Amen? Hindi na, akala natin mga minamahal yung bagay na yun, yun ang dahilan, parang bang hindi na natin kaya, parang bang pinagsakloban tayo ng langit at lupa. Amen. At hindi ko na kaya, bibigay na ako. Gumaganon tayo mga minamahal. Pero nakikita natin mga minamahal sa bawat taong lumalapit sa ating mahal na Panginoon. Radio program ang napakinggan ng ating mga kapatid. Nung napakinggan niya na ito at kanyang narinig ang totoong aral ng salita ng ating mahal na Panginoon sa pangaral ng ating ginagalang at minamahal evangelista Will Estrada Almeida. Ang kanya po mga ngaral, mga minamahal sa radyo. Nakita niyo, simple lang. Sumunod lang siya sa panalangin, pagtanggap sa mahal na Panginoong Isus. Nakita niyo mga minamahal, kasama natin siya ngayon nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Pinagpalang lubos ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, yung mga problema, natural yan. Amen. Kapag tayo po mga minamahal ay nakaranas ng problema, nakaranas tayo ng mga difficulties in life, humanda ka dahil paparating ang pagpapala galing sa Diyos. Amen? Totoo yun mga minamahal. Bakit? Sabi nga, how will you know that God is able to solve problems if you don't have problems? Amen? So, ibig sabihin, kapag may problema ka, humanda ka dahil darating ang pag-provide ng mahal na Panginoon ng solusyon sa problema mo. And that is a miracle of God. Yan ay himala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag tayo po may mga problema ngayon, mga minamahal, o mga suliranin sa buhay, may mga fears tayo in our lives, mga minamahal, huwag ka masyadong malungkot yan. God will solve them. Ang Diyos ay may kakayahang maglutas ng ating po mga problema na yan, mga minamahal. Sampulan ko na lang kayo, mga minamahal. Last week, just a simple, yung aming patutuo lang. Doon sa aking trabaho ngayon, talagang grabe. Ang sabay-sabay ang aming pong mga programa at bawat lakad ata ng kay senador, kay presidente, si first lady, mga minamahal, ay nandun parati kami mga minamahal, sunod-sunod parati. At nagsasabay-sabay pa. Nung una talagang problematic masyadong problema. Pero makikita nyo lang mga minamahal kung paano gagawin ng mahal na Panginoon. Siya yung mag-ayos lahat. Lately, nitong last Tuesday, palpak ang preparasyon namin. Pagdating ng aking Deputy Director General, sabi niya, palpak itong ginawa mo, Director. Sabi niya, magagalit si Secretary dito. Dahil kakaunti ang taong pumasok, mga minamahal, dahil nag-cut off sa gate, hindi nakapasok yung aming mga kliyente. So kakaunti, siyempre, kapag medyo prominenting tao, gusto nila, siyempre, mga politiko, gusto nila maraming tao.
So palpak, wala. Sabi ko, bahala na. Uwi na lang ako sa Pangasinan. Amen. Pero tinan niyo mo naman, ha? Sabi ko, bahala ka sa aking mahal na Panginoon. Prayer lang, simple prayer. And God heareth our prayers. Amen. Alam po niyo, mga minamahal, nung paparating na ang sekretary, na iikot na doon sa area namin, mga minamahal. Sabi ko, pag nakita niyo, sigurado magagalit sekretary nito. Dinumog siya ng mga taong iilan. Dinumog siya talaga at talagang, siyempre, picture-picture kung ano. Tapos na-focus ang kanyang attention doon sa mga technologies na ipin-repair namin. Hindi niya napansin na kakaunti yung tao. Sabi ko, siguro hindi lang siya nagalit dahil event. Ayaw niya magalit. Inaasahan ko, the next day, ay talagang patatawag niya ako at siguradong pagsasabihan. Pero kapurihan ay sa Diyos lang. During the program in the afternoon, doon sa aming central office, in-acknowledge niya yung grabing preparasyon daw, ang ganda-ganda na ng pag-prepare namin. Sa totoo lang, ang pangit ng pagkaka-prepare namin. Pero sa tingin niya, napakaganda. Sinong gagawa nun? Ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya niyang hipuin lahat ng puso ng tao. Amen. At yung akala mo sa isip mo, palpak na. Pero God can turn that into a good thing. Isang bagay na mapapaganda at diyan ang ma-appreciate mo sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag nagtiwala ka sa Kanya, kailanman hindi Kanya ipapahiya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. At talagang kung tayo lamang ay matuto magtiwala sa Diyos, walang mga problema na hindi kayang lutasin. Lahat even things na talagang kala mo. Sabi nga, di ba, ng ating mga patuto, mga bagay na talagang hindi galit na galit ng kapitbahay mo dahil sa kapupuri mo sa madaling araw. Di ba? Sa kapupuri mo, maya-maya magluluto ng masarap na pagkain dahil alam niyang wala kang ulam para lang masabi, bigay ko nga kaya ito. Nung pagkatanggap ng Kristiyano, thank you, Lord! Sabi nung, grabe ka naman, ako nagbigay yan, di yan Lord mo. Isa galit nga. Sabi ng isang Kristiyano, kung hindi ka hinipo ng Diyos, hindi mo ko bibigyan ng pagkain ko. Amen. Amen. Yan ang ating Diyos na pinupuri ngayon. Huwag niyong tutulugan dahil mahal na mahal tayo ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Narito ang ating mga kapatid. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. Ating beloved sister Abigail Villarus sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo dadako sa huling pinaganda ating huling magbigay pasalamat ating beloved sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pangsabat, predakilay, tangis sa ating pinakamamahal, pangsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dableng pagalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie Isad Almeda. At patuloy po nating naalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa kanila pong buong beloved Almeda family. At sa atin rin pong beloved ordained preacher, beloved elders, beloved pastoral workers. Sa inyo po mga minamahal, nasama pagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa pagkakataon na ako po ay makapagpasalamat sa kabutihang patuloy na ginagawa niya po sa aming buhay. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil ngayon start na po muli ng aming pasukan mga minamahal ngayong week lang po. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus talaga. Andiyan na pinakamamahal Jesus na bibigay ng kalakasan sa aming pagpasok sa aming paaralan. Andiyan din po yung patuloy na pong pag-iingat sa amin. Mas lalo na po ngayon na tag-ulan mga minamahal. Ngunit andyan pa rin yung patuloy na pag-iingat natin pinakamamahal Jesus sa aming pagpasok, maging sa aming pag-uwi sa aming tahanan. At talagang nilalayo kami sa mga kapahamagan, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa patuloy na pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding na talagang kinakailangan po namin. Ay pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa kanyang kahabagan na patuloy na pagpaprovide ang aming pangangailangan sa araw-araw.
sa kanyang patuloy na pag-iingat sa aming beloved mother na sa bansa na andyan na bagamat malayo po siya sa amin, ang yung patuloy na comfort ng ating pinakamamahal ping Jesus. Pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa kanyang kahabagan na patuloy na magamit sa kanyang banal na lubasan bilang mga awit. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpuri, pagsaba, dakilay, tangi sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo. Tayo dadako sa huling magbigay pa salamat. Ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na pastor, Wildy Estrada Almeda. At ganun din po ako ay nagpapabot ng pagbati sa atin din po inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako ay bumabati sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa ngayon, maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na Kanya ipinagkaloob upang aking pasalamatan siya sa mga oras na ito. Nariyan na ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat dati-rati po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, talagang ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. Nariyan na kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal, talagang naranasan din po naming mag-seek ng advice sa mga doktor at nariyan na pare-parehong gamot yung nire-reseta. Tinitake ko po yan mga minamahal, ngunit nariyan lamang po yung pansamantalang kagalingan at kapag nawala na po yung bisa talagang bumabalik na ulit yung karamdaman ko. Ngunit mula nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang ubasan, talagang ang kompletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nung Thursday lamang po talagang lubos ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat ako po at ang aking beloved kuya ay talagang nakapagtapos na sa pag-aaral. Talagang grabe yung pagpapasalamat namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat sa loob ng 4 na taon na pag-aaral sa kolehiyo, talagang ni minsan hindi namin naramdaman na kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan na bawat year mga minamahal na habang nag-aaral kami sa kolehiyo, talagang nariyan yung mga pagsubok, ngunit laging nariyan nakaantabay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos namin yung pinapasalamatan at nung Thursday nga talagang hindi ko lubos maisip na darating kami sa ganun sapagkat sa hirap ng buhay, 2 pa kami ng aking beloved kuya, ngunit talagang walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat, bagamat nariyan na talagang 2 weeks na hindi po maayos yung pakiramdam ko sapagkat inuubo at sinisipon, ngunit andyan na ang kalakasan pa rin ay pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po sa pag-iingat sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Talagang bagamat malayo sila, nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan. Magmula pa sa material, financial, physical, lalong spiritual na pagpapala na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglulalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid. At yan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig na mabuhay na patuto at ating na pong
awitan ng ating malapen. Tayo po natin tumayo habang naganda ating beloved choir. Tayo muna yung umawit sa ating malapen. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minaman ng mga awit sa kanilang papuring iyalis sa ating mga beloved brethren. It's our welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen.
mga minamahal. Ating pong samahan, sabayan ng mga papuring awit na ito. Habang ating naramdaman ang namamis na presensya natin pala Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Bago natin awitin ang huling awitin na ating minamahal na mamangaw, huwag natin sayangin ang mga pagkakataong ito. Habang ating naramdaman ang napakatamis na presensya ng ating mga Panginoon, magipag-usap tayo sa ating Diyos sa buhay, umingitay ng tawad. Hallelujah. Nagilan pa magpala namin, Diyos, sa manabis sa langit, aming napakamait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa umaga ito, nababatid mo ang aming mga hangarin kung bakit aming sinisikap na masunod ang iba na kalooban. Sa umagang ito, mahal ko yun. Hallelujah. Sabi mga pagpupuya at mapapakasakit na ito. Aming pong inihilingan kami na nikluhod siya manang harapan. Linisin mo kami sa aming magkarumihan. Patawarin mo kami sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mapagkasala. Ibig namin maramdaman ka, mahal na Panginoon. Huwag mo kaming biguin. Sa pagkalahatang panalangin namin, Lord, beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway ang hanlang, antok, out in the mighty name of Jesus. Mr. Jesus, anoint this last, oh God, in Jesus' name. Amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Lakad-lakad wag umuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umuro, Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad ay lumingon, tagumpay ay mayroon. dinig ng pag-aawitan, naririnig kawal ng katotohanan ng siyang nananaig. Sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, tayo'y makisama. Lakad-lakad wag umuro, Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. Unang kalalakihan siyang nangunguna sa lahat ng gawain ukol sa iglesia. Ang mga kababaihan ang siyang pangalawa, ayon makisama. Lakad-lakad wag umuro, Si Jesus ang siyang katulong. lakad-lakad wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. Nais mo pang maibsan ang
lampasan, makapangyarihan niyang dugo. Sa salita ay matayang tunay, may langing lunas sa dugo. Dugong mahal ng purdiro ay makapangyarihan. Dugo lamang ni Kristong banal maghugas kasalanan. Nais mo bang lubos na tagumpay, makapangyarihan niyang dugo? Ng tunay, may tanging lunas sa dugo. Dugong mahal, pero ay makapangyarihan. O lamang ni Kristong banal maghugas sa kasalanan. Nais mo bang kaluluwa'y kuminang, makapangyarihan ng dugo? Lumapit ka sa mahal na buhay, may tanging lunas sa dugo. Dugong mahal ng Kristong banal makapangyarihan. Dugo lamang ni Kristong banal maghugas sa kasalanan. Sa buhay mo na bagyo at ang isip mo'y laging nagugulo, biyaya ng Diyos ay alalahanin mo. Bilangin ang pagpapala sa iyo, iyong bilangin isa't isa, ang daming pagpapala niya. Bilangin mo, mamamangha ka sa biyaya ng Diyos na walang hanggan. Ikaw ba'y hugot sa dugong pasanin? Diyos mo ba'y pandin? Biyaya ng Diyos ay alalahanin, alinlangan mo'y magiging awitin. Iyong bilangin isa't isa, ang daming pagpapala niya. Bilangin mo, mamamangha ka sa biyaya ng Diyos na walang hanggan. Sa gitna ng laban muntit malagi, bilangin ang pagpapalang kay dami. Ang hilis kasama mong magpupuri sa biyaya ng Diyos na walang hanggan. Iyong bilangin isa't isa, ang daming pagpapala niya. Bilangin mo, hallelujah, hallelujah, mamamangha ka sa biyaya ng Diyos na walang hanggan. Kung sa buhay mo ika'y binabagyo at ang isip mo'y laging nagugulo, biyaya ng Diyos ay alalahanin mo. Bilangin ang pagpapala sa iyo, bilangin isa't isa, ang daming pagpapala niya. Bilangin mo, mamamangha ka sa biyaya ng Diyos na walang hanggan. As I journey to the land, singing as I go, pointing source to Calvary, to the crimson flow. Many arrows burst my soul from without within, but my Lord heals me wrong, heals my sweet. Oh, I want to see Him, look upon His face, there to sing forever of receiving grace. On the streets of glory, let me feel my voice, ever to rejoice. When the service for my Lord darkly be denied, but I cling more close to Him, He will be a light. Satan stares to but my Lord fear not yet, to the light. Him look upon His face, thirsty sing together of His saving grace.
On the streets of glory, my voice, Here's a blessing for us ever to rejoice. when in valley low I look toward the mountains high, and behold my Savior dear, looking for the light. When a tender low, guiding me, I can see as I onward go. Who I want to say, look upon His face. There we sing together of His saving grace. On the streets of glory, let me lift my voice. There's all night on the past, never to rejoice. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Oh, clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Oh, clap your hands, oh, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Oh, see amen. Oh, see amen. See amen, ye children of the Lord. Oh, see amen. Oh, see amen. Oh, see amen, ye children of the Lord. Shall praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory to the Lord Jesus. God bless you, choir. God bless you, minamahal. Ating pong beloved Sir Nasir Rich. At tayo po minamahal ay patuloy sa ating banal na gawain. At good morning na po. Amen. Amen. Tayo po ba'y nagising, maminamahal? Medyo kami po dito ay talagang pinapawisan na. Kailangan magpapawis tayo dahil medyo malamig ang panahon. Amen. At maya-maya lang maminamahal, inaantok na naman tayo. Tayo po'y pumunta sa likod at tatalon-talon o lalakad-lakad para mag-circulate yung ating dugo para din natin matulugan yung pangaral ng mabuting balita. Amen? Tayo po'y magpatuloy maminamahal sa ating banal na gawain. Tayo po'y bumabati. Ang ibang lingkod ay taos-pusong bumabati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving and living God. Amen? Amen? And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa kanilang mga beloved children, great-grandchildren, children-in-laws, ating mga beloved workers, beloved elders of the church, ating minamahal iniibig na mga kapatiran, sa ating mga beloved visitors, webcast viewers, sa Facebook at YouTube. Ngunit ang pinakamataas sa papuri at pagsamba, paglulhati ay ating pong pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabay-sabay ang ating palakpakan ng ating malapayin maminamahal. Amen. Praise the Lord. Gising-gising na gising tayo. Dito po sa aklat ni San Juan, alam natin ito maminamahal, palagi nating naririnig, ang sabi po rito sa 15 talatang 14, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. 14:15, maminamahal. If you love me, keep my commandments. Alam natin, maminamahal, na ang pagbibigay, ito po'y utos ng Diyos. Amen po ba, maminamahal? Praise the Lord. Dahil sinabi po na Ecclesiastes 12:3, let us hear the conclusion of the whole matter, fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Sinabi ng Malakay chapter 3, verse 7, maminamahal, hallelujah, ating isa-isahing basahin para tayo ma-remind. Amen. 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 Sabi po ng Malakay, chapter 3, verse 7, even from the days of your father, ye are gone away from mine ordinances, and have not kept them. Return unto him, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But he said, wherein shall we return? Pinapanumbalik tayo ng ating mahal na Panginoon dahil kanya-kanya tayo ng lakad. Nung tayo po, minamahal, ay pinangungunahan ng mga nagdadala ng mensahe ng kaligtasan nung araw na ito po ay lubusang nawala, maminamahal, dahil alam naman natin nung naghangad ang tao na maabot, gusto nilang maabot ang langit. Kaya gusto nila, maminamahal, ay magtayo ng Tore ni Babel. Nung ito po, maminamahal, ay natayo na, nakita ng mahal na Panginoon, ang kanyang galit, maminamahal, ay gano'n na lamang,
na ang mga tao ay hindi nakukontento sa lahat ng mga pagpapalang kanilang tinatamasa. Gusto pa nilang talagang tuklasin, abutin ang langit, kaya gumawa ng Turi ni Babel. Pinabagsak po yan ng ating mahal na Panginoon maminamahal. Nung ito po ay pinabagsak, nung bumagsak na, doon nagsisimula na napakarami na pong mga wika at hindi na sila magkaunawaan. Siguro maminamahal, tulad ng pag ikaw talaga ay nandiyan sa stage na aftershock, tulad ng lindol, tulad ng bagyo, tulad ng gyera, mayroon kang aftershock. Nagulat sila, bumagsak yung Turi maminamahal at hindi na sila magkaintindihan. Amen. So, sila maminamahal ay nahiwalay sa tamang pagbibigay na sabi ng Biblia, ang ikasampung bahagit handog ay kinakailangang maunawaan ng mga Kristiyano na hindi nila pag-aari yung 20% sa lahat ng kanilang kinikita. Ano po yung 20%? Sinabi ng Malakay chapter 3, verse 8, "Will a man rob God? Yes, ye have robbed me." Sabi ng mahal na Panginoon. Sabi ng tao, "Wherein have ye robbed thee?" Ang sabi ng mahal na Panginoon, in tithes and offerings. Dalawa. In tithes and offerings. Tithes is 10% maminamahal. Ayon sa Merriam Dictionary o sa mga dictionary, ikasampung bahagi. So, ang handog maminamahal, ang sabi ng propeta ng Diyos sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang utos ng Diyos, pakinggan din ninyo ang sinasabi ng kanyang propeta. Sabi ng propeta ng Diyos, kung gusto mong pagpapalain, tumbasan mo yung hinihingi na malapay na ikapo, gawin mong 20%. Tinutumbasan natin. Siyempre 10% ang tithes, 10% ang handog, kaya 20%. Nung ginawa po ito, nung ito'y pinaliwanag at talagang ipinangaral ng ating dearly beloved pastor, way back 1975, doon sa dako ng Urduha, Novaliches, sinong mag-aakala at sinong magsasabi na ang gawain ay nakarating sa San Carlos, nakarating sa buong Pilipinas, nakarating sa buong mundo? Bakit? Nabuksan ng ating pangunawa at kaisipan patungkol sa pagbibigay. Ito pala ang susi ng pagpapala. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong pruiba? Anong ebidensya? Hindi lang pinagaling ang karamdaman, hindi lang nagbago ang buhay. Inahon tayo sa kahirapan. Amen? Dati-rati maminamahal, anong ating buhay? Di ba ang ilan ngang patotoo gusto nang magpakamatay? Yung mga bangkaruti maminamahal, nagtatago na sa ilalim ng misa dahil sa katatago sa kanilang 20% ng mga utang sa Bombay. Amen? Dahil hindi nila alam. Mabuti pa ang Bombay na tumatanggap ng 20%. Ang Diyos maminamahal lumalang ng langit at lupa, nagpala sa atin, pinagaling ating karamdaman, hindi natin mabigyan ng ating ikasampung bahagit handog. Samantalang siyang may akda ng lahat ng bagay. Amen. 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 Kaya ngayon, pinaunawa sa atin, pinaliwanag sa atin, na ang ikasampung bahagit handog maminamahal, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon, Leviticus 27:30 hanggang 33. Kapag sinabing pag-aari, ito'y banal. Amen. Holy. Kaya kapag hindi mo ito maibibigay, ang sabi nga ng Biblia maminamahal, kailangan ang mga banal ay ibibigay natin dito, iaalay natin, dalhin natin dito sa kamalig ng mahal na Panginoon upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Ito'y utos ng Diyos, hindi ito utos ng nagpapaliwanag. Hindi ito utos ng ating mahal na pastor, hindi ito utos ko. Utos ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. So sa mga tuwid maminamahal, hindi pala utos ng tao, sundin natin dahil utos ito ng Diyos. Nung ginawa po natin ito, sino mag-aakala? Na dati namumroblema, takbo sa Bombay. Ngayon kapag namumroblema, sa mahal na Panginoon na. Sabi ng ating kapatid na nag-testify, nung pandemic, 10,000 na lang po ang natitira namin. Wala na kaming masusulingan. Nagpaisip ang mahal na Panginoon ng isang panibagong negosyo. Dahil wala na pong tumatangkilik sa kanilang negosyo dahil walang taong makalabas. Walang kasal. Walang mga birthday dahil nakakulong tayong lahat sa ating mga tahanan. Paano sila makasurvive? Nagpaisip ang malapay ng panibagong negosyo.
Binuksan sila, maminamahal, nagbukas sila ng pagtitinda ng mga bangus na classic-classing varieties. At pinangalanan nila ito, maminamahal, na Dagupan Bangos. Hindi man nakapag-isip yung mga taga-Dagupan. Yung Kristiyanong may Espiritu ni Kristo, gustong pagpalain, gustong makatulong sa gawain ng mahal na Panginoon, binigyan ng idea. Ibinuhos ng 10,000 ang kanila pong babayaran sa kanila pong renta ay kulang-kulang 25,000 buwan-buwan. 10,000 na lang natitira. Makinig kayo kung paano pinagpala ang ating mahal na Panginoon, ang ating mga kapatid ng mahal na Panginoon. Alam niyo, maminamahal, libre ang advertisement. Ipinipicture sila sa unang hirit. Ipinipicture sila, maminamahal, sa yung kabuhayan. Talagang matinding network ang nagpicture sa kanila. Di ngayon ang mga tao, maminamahal, ano bang ginagawa natin nung pandemic? Di ba? Kain, tulog. Ay sila, maminamahal, dahil may hanap buhay, gusto nilang mabuhay, sila ang may kumuha ng permit para makaikot sa buong Pangasinan, nakarating sa Maynila, nakarating doon sa Visayas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Doon nagsisimula, maminamahal, na within pandemic time, 2 years lang, nakabili sila ng lupa, nakapagtayo ng tahanan. Ano pa, maminamahal? Talagang nag-expand ang kanilang negosyo. Ikaya pala ng Diyos na suplayan ang kanyang mga pangailangan sa gitna ng mga problemang ating kinakaharap. Ano lang ang sikrito? Magbigay ka ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating pinagmamahal na Panginoon. Kailan pa tayo makukumbinsi, maminamahal? Pinagpala na yung ating mga kapatid na sumusunod. Tayo hanggang ngayon, sumusunod kapag mayroon, kapag wala, kulang pa nga sa amin. Paano pa kami magbigay? Doon nga tayo, maminamahal, sinusubok. Ang mga taga-Macedonia, mga mahihirap kagaya natin. Pero sinubok nila ang sinabi ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Na ang sabi po ng 28 talatang 1-2 ng Deuteronomy, ubertikan ka ng masaganang pagpapala. Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, apawan ka ng masaganang pagpapala. Lahat naghipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Doon masubok kapag ikaw ay magtapat. Amen! Amen! Dahil kung ating gayahin mga halimbawa sa Biblia, yung mga mayayaman, ang sabi nga, maminamahal, hindi sila makapagbibigay dahil gusto nila, lalo pa silang yumaman. Sabi tuloy ng mahal na Panginoon, mabuti pa ang kamilyo, nakakapasok pa sa butas ng karayom kaysa mayaman. Imagine yun. Alin bang malaki? Ang tao, ang kamilyo. Ang laki ng kamilyo. Pero hindi ang tao, maliit pero hindi makapasok sa butas ng karayom. Ang kamilyo nakakapasok. Bakit? Ang mga mayayaman kasi, maminamahal, sa sobrang yaman, ayaw na nilang bitawan ang kanilang kayamanan. Amen. Gusto na talaga nilang ariin. Kahit buong mundo pa, gusto nilang ariin. Hindi sila nakukontento. Ngayon, maminamahal, yung binatang mayaman, sabi ng mahal na Panginoon, kung gusto mong makapasok sa langit, gusto mong makasunod sa akin, ibenta mong lahat na yung ari-arian, ibigay mo sa mga dukha. Dahil lahat ng mga utos ginawa na ng mayaman. Ang sabi na, lahat yan, mahal na Panginoon, maliit pa ako, hanggang ngayon, nagawa ko na yan. Kaya ako yumaman. Gusto mo palang makapasok sa langit. Ibenta mo, ipagbili mo lahat na yung ari-arian, ibigay mo sa mga dukha. Abay, grabe talagang kaisipan yan. Mas inibig pa ang kayamanan kaysa langit na ipinangako ng mahal na Panginoon. Tumalikod yung mayaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ba tayo po ipinangaralan ng totoo, tatalikod tayo dahil sa pagbibigay? Yung mga natitisod, yung mga, sabi nila, ang pinagyaman lang natin, yung mga nangangasiwa, yung mga ating mahal na pastor? No. Remember, there is a book of remembrance. Amen. Amen. Kung halimbawa, ganun ang sitwasyon, gampanan na lang natin ang ating tungkulin, bahala ang mahal na Panginoon na magpala sa atin. Kung totoo man na ang mga nangangasiwa lamang, ating mahal na pastor lamang ang pinagpapala dahil sa ating pagbibigay, di silang mananagot sa mahal na Panginoon. Amen? Ang mahalaga, sinunod mo ang pagbibigay ng may katapatan.
3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3, triple blessing. Ang pinakamahalaga sa triple blessing ay even as thy soul prospereth. Yung pinakahuli, may kaginhawaan ang iyong kaluluwa. Ibig sabihin, tiyak ang iyong kaligtasan. Magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Kung nagbibigay tayo ng may katapatan. 1 Corinthians chapter 4, verse 1 and 2, maminamahal, ibig ng Diyos na tayo lamang ipinagkatiwalaan, masumpungan. Masumpungan, ha? Na tapat. Kaya yung mga matatapat, ang sabi nila sa kanilang mga patotoo, bonus na lang yung aming tinatanggap ngayon. Totoo yun. Iba't hindi natin sila gayahin. Magtapat tayo para tayo pasaganain na Panginoon. Amen? Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman, upang ipag-pray na po yung ating pagkakalob, yung pasbasa ng ating Panginoon. Gising-gising na maminamahal, saktong alas 5 na. Amen? Amen? Praise the Lord.